ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapili, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines. At sa ating pong mga minamalang mga bisita, ating pong mga minamalang mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po'y binigyan ng pagkakataon, mga minamahal, ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Amen? Na tayo po'y patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. At dito po sa aklat po ng unang Tesalonica, kabanatay 5, sa talata ay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Ito po palang pagpapasalamat, mga minamahal, ay kalooban ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo, mga minamahal, ay magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Isa tayo sa pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga bulag nakakita, BP nakapagsalita, bingi nakarinig, mga ketong nilinis. Amen. Lahat, mga minamahal, ng mga masasamang tao, mga minamahal. Tayo noon ay masasamang tao, binagong lubos yung ating buhay. Yung ating wasak na tahanan, muling binuo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit anong ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, ano ang ating maibabayad, mga minamahal. Amen? Wala po tayong maigaganti. Wala tayong maibabayad, mga minamahal. Amen? Wala tayong maibabayad. Ipunin man natin ang buong kayamanan ng sanlibutan. Amen? Hindi pa rin sapat, mga minamahal, upang bayaran ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang tanging ating magagawa na sinasabi ng ating binasa ay patuloy na pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Bilang pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen, na hindi po natin pababayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Every Wednesday, Friday, and Sunday, kailangan, mga minamahal, amen, naririto tayo sa pananambahan, mga minamahal, bilang pasasalamat sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po'y aawit ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen? Sa pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ang pagpupuri, mga minamahal, amen? Ito po ay may kapangyarihan. Ito po'y kinalulugdan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kapag tayo po, mga minamahal, ay nagpuri, mga minamahal. Amen? Mananahan sa ating kalagitnaan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sa langit, mga minamahal, doon ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Every hour, every minute, every seconds, mga minamahal. Amen? Laging nagpupuri ang mga anak ng Diyos sa langit. Kaya kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen,
mananahan sa ating kalagitnaan ang ating dakilang Diyos. Kikilos ang ating dakilang Diyos sa ating kalagitnaan. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating pinakaaasam-asam, mga minamahal, sa tuwing tayo po'y nagkakatipon, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Kung meron tayong mga problema, meron tayong mga suliranin, may mga karamdaman, mga minamahal. Amen? May mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen? Purihin natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Tulad ng isang puno, mga minamahal, ang isang puno, kapag nagpupuri, nahuhulog ang mga tuyong dahon, nahuhulog ang mga tuyong sanga. Kahit yung ating mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, yung ating mga karamdaman, mga minamahal, amen, matutulad doon sa dahon, mga sanga na tuyo na nahuhulog kapag ang puno ay nagpupuri. Kaya kung tayo magpupuri, yung ating mga karamdaman, mga minamahal, amen, mawawala yan. Aalisin yan, pagagalingin yan. Mga problema lulutasin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos na ating buong lakas. Nais ng ating dakilang Diyos tayo magpupuri ng may kagalakan. Ayaw ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung pagpupuri na napipilitan lamang, mga minamahal. Kailangan kumilos ang mga tunay na anak ng Diyos. Gamitin ang mga kamay sa pagpalakpak, mga bibig, mga labi, sa pag-aawit, sa pagsigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Ang ating katawan, ating iindak. Yung ating mga paa, mga minamahal, italon po natin sa pagpupuri, sa kagalakan, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po mga minamahal, amen, ay sama-samang manalangin, amen, bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya lumuhod, ipikit ang mga mata at itaas po ang dalawang kamay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo, mahal na Panginoon, na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan na kami patuloy magpuri, magpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Langisan mo po. At kami po'y sama-samang dumudulog, malapinoon, sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kalikuan o malapinoon, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po ang ibang lingkod, malapinoon. Kami iyong patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon ang bawat yugto na iyong banal na gawain. Sa mga congregational singing, malapay noon, Joyful Solemn, mga beloved song leader, mga beloved assist, mga magte-testify, langisan mo po, malapay noon, mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatuto, mag-assist sa pagpapatuto, mga espesyal na papuring awitin na iaalim mga malapay noon, mga pinagpalang mga awit sa araw dito, langisan mo po sila, malapay noon, mula po sa kupunan ng Beloved Children Choir, ang Beloved Jesus Finest Generation Choir, malapay noon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, mapab-joyful malusolim, malapi noon. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, malapi noon. Huwag na akong tignan o malapi noon, hallelujah, ang aming mapagkukulang, bagkus ang aming mga puso na nagkakaisa, hallelujah, sa pagpupuri sa iyo, malapi noon. At patuloy nagpapakumbaba, nagsusumamo, na aming maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya, malapi noon. Kabagan mo po ang bawat isa, malapi noon. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, hallelujah. At paglagisan mo po malapi noon ang mag-exalt ng giving, hallelujah. Pagpalain mo po malapi noon mga matatapat mong mga anak. Ibalik mo po ng billion trillion time pagpapala sa bawat isa. Physical, material, spiritual bless. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito malapi noon, hallelujah. Ikaw po magbigay ng mensahe, magiging pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa o malapi noon. Buksan mo pang unawa kaisipan ng matagapakinig, taga-subaybay, mga beloved viewers.
hallelujah, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. At patuloy ingatan aming mga minamahal na kapatid sa paglalakbay, patungo sa banal na gawain. I-provide mo po kalang pamasaykal sa sasakyan. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating mong beloved elder, beloved brother John Jan Aquino upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise God sa kanilang pag-MC maminamahal. Sa oras itong maminamahal, tayo magkaisa maminamahal na magpuri sa ating pinakamapayang Praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Israel, ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey Your Spirit, work within us. As we God obey, we glorify Your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies they will come to an end. There were new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, Lord.
As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing that my heart begin to worship, will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love who the Lord never ceases. His word since never come, who will then, who never knew every morning, who knew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love whom the Lord never ceases. His word since never come, who will then, who there you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, Lord. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus, they are the land. I live for those Jesus, oh come what man. That sweet Holy Spirit, well I live for those Jesus, they are the land. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, dance well and bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name, Mr. Tally. I'll leave my hands up to thy name. My lips shall praise thee, as will I bless thee. Leave my hands up unto thy name, Lord, hallelujah. I live for those Jesus, they are the name. I live for those Jesus, who come one day. That sweet old sweet way will I you be. I live for those Jesus, they are the name. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, dance well and bless
deep. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Lord, hallelujah. I'll live for those Jesus, the name. I live for those Jesus who come what day. That sweet old Spirit will lie away. I live for those Jesus, they are good. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. All him shall praise thee, that's well I bless thee. The loving guidance is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. Leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus, day after day. Lord, hallelujah. I live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will lie me. Live for those Jesus, they are good. Oh Jesus, the joy of living is never to me. How do sick old past me, and while I go, is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick old dancing, and while I go, is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick old dancing, and while I go, is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, see walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Those song louder than the sky. Oh, what a heavenly breath. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, see walk alone.
I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder in the sky. Whatever be well, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a people friend. That's a people friend. I can count on Thee to the very end. Don't storm louder can the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord. So He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder can the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's the faithful friend. It's the faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder can the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan, kahit bumagi man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Is Lord, hallelujah. Panalhigan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwala siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day, Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with
Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had a big sweet end to save my wayward soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sick, I have the big sweet and Israelian save my weary soul. But Jesus came to me. In by His grace I free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now.
and save my soul. It's different now. By His blood who is Lord, hallelujah. Satan came to be, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel. He said you must repent. Put down and sorry. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. How it's different now. Since my soul, it's different now. By His blood who Satan came to be, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel. Said you must repent. Put down and sorry. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. It's Lord, hallelujah. By His blood Satan came to be, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you food and fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the cloud, He was alive about a thing. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your praise you set on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the cloud, He was live about the thing. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise you set on me. You lay your hand,
Mighty Lord, hold her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. Oh Lord, you fool for the mountain. Raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, better rain. From the rain you better see. From the sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, better rain. From the rain you better see. From the sea for the cloud, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty God of thee. Your good name shows from ages past, and now He touches me. Holy, holy is your name, mighty God of thee. Your good name shows from ages past, and now He touches me. Oh Jesus, there's Jesus, who promised God to His people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh Jesus, there's Jesus, the promising God who's people. Jesus, there's Jesus, the promising God to me. Holy, holy is your name, mighty God of me. Your good name shows from ages past, and now He touches me. Oh Jesus, there's Jesus, who promised to God whose people. Oh Jesus, there's Jesus, who promised to God to be. I don't have to go the light of the top my wood. I don't mind the price and hurt that I go through. Oh, beyond that I want to rule and I don't worry. Who just lead us on in heaven close to you is Lord, hallelujah. I don't ask you, Lord, the light and the down my wood. I don't mind the price and hurt that I go through. Oh, beyond that I want your room and I don't worry. Who just lead us far in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, praises the Lord. Give me that unpasty heart. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. I've been so long ago, I got a question. And it's time
time goes by, the love in my heart grows. If reason asking humans long, place baby, who just lead us on in heaven close to His Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, gracious Lord, give me that honesty behind. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know, He's what I have you do. Oh, they will lead us on in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that honesty behind. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, they will lead us on in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten the night my wood. I don't mind the price and hurt that I go through. Oh, me and I want to room, and I don't worry. Who just lead us on in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that honesty behind. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, they will lead us on in heaven goes to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about a teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the good things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got.
For God so loved the world that He gave His Son, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great, hallelujah, in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. In God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust and believe. Let me not be ashamed, let the enemy's triumph over me. Yes, Lord, hallelujah. In another way, on the mission, in another way, on the mission. Yes, oh my God, I trust and believe. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let enemies triumph over me. Yes, Lord, hallelujah. Remember now that sins upon you. Remember now that sins upon you. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let enemies triumph over me. The Lord's servant, converting the soul. That's the morning of the Lord. He should make wine simple. For the beaten side, who there to go? It must find go. Sweet rose to the honey, and honey go. Dance, dance of the Lord, our right. Rejoice in the heart. The commandments of the Lord is true, making wine simple. For the be desired and go, it must find go. Oh, sweet rose and honey, and honey go. Down here
of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous all together. For the beaten side, who didn't go hidden once my good. Oh, sweet was and honey, and honey home. Oh, great is the Lord, and it's good with thee to be praised, and the city over God. In the mountain of his holy hands, beautiful the generation, the joy of Yahuwah. He's no Zion, the side of the northern sea, oh, the great King. He's no Zion, the side of the northern sea, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city over God. In the mountain of the soul, that's beautiful the situation, the joy of God who He's no sign, the side of the northern sea, oh, the great King. He's no Zion, the side of the northern sea, oh, the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised, and the city over God. In the mountain of his holy hands, beautiful the generation, the joy of God who heard. He's no sign, side of the northern sea, oh, the great King. He's no sign, side of the northern sea, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one who stand, only do it one who stand. And blessed be His glorious name forever. And let the world reveal with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one who stand, only do it one who stand. And blessed be His glorious name forever. And let the world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. The Lord in the morning will I drink my burden, and to Thee and will look up.
Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people of His statue, and the sheep of His hand. Yes, a sheep of His hand. Created me and thee, Hallelujah. And with your and spirit, we that peace, Lord, hallelujah. Created me and thee, oh hallelujah. And with your and spirit, we that peace, Lord, hallelujah. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take it out, oh Holy Spirit, from me. Restore and to be the joy of our salvation, and renew our spirit within me. Sang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bawang damdamin. Lord God, hallelujah. Sang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bawang damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong palisin. Ang Spiritong Banal mapagharin sa akin. Tanggalan ng tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung aming pong napahan. At sa iyong harapan, huwag mo akong palisin. Spiritong Banal mapaghari sa akin. Ang kalat na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mong napahan. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to hear me more. If you're looking for my glory, and it's inside reservoirs, that I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too.
When standing on that morning, and my joy is complete. When I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say my soul give and sweet, but there's one thing that I'm sure will prevail. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day I give you and see how always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day I give you and see how always answer. Love my Jesus, and Jesus loves me too. When standing on that morning, and my joy is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say my soul is sweet, but there's one thing that I'm sure will remain. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day I give you as sweet, how always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. Anyone should know by and by. It's so nice, hear a song you like to have on. It's so nice, wow, our friend. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. Anyone should know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. Anyone to go by and by. It's so nice, hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. Anyone to go by and by. It's so nice, how about Jesus in my heart? It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look our way, and I know it's going to see. Anyone knows come again someday.
Yes, I know the Lord will come again someday. He's still working on me to make me what and to be. He that came to serve, he came and born in the sun. The sun on the earth, you will come and pass. Allow him patient, he must be. He's still working on me to really be sign on my don't just him yet until the finish one. But I hope for things according to his plan. Watching by the most loving hand. He's still working on me to make me wanna to be. He that came so we came and born in the sun. The sun of the earth, you will go in past. Loving creation he must be. He's still working on me. And the mirror of this world, perfection that I see makes me wonder why I never give up on me. Since I when I pray, remember the Father and the Lamb. He's still working on me. Make me wanna to be. He that came so we came and born in the sun. The sun of the earth, you will love and pause. Loving, patient he must be. He's still working on me. Behind the tears, there is some blessing. Behind the tears, there is some light. Behind the tears, there is some spirit of the Lord. Behind the tears, there is some blessing. Behind the tears, there is some light. Behind the tears, there is some spirit of the Lord. His love for me, His power but not me. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I've always longed for you. Oh, hey, I'm a believer now, since you've changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since He set me free. Yes, Lord, hallelujah. Oh hey, I'm a believer now, since He's changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. He'll never be out from the mighty day. He planted my feet out of that southeast. Hallelujah. And that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be out. He'll let it be out from the mighty lake. He planted my feet out on that southeast road. Hallelujah. And that's the reason why I sing and shout.
Oh, Jesus came down, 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 left it beyond. He left it beyond. From the marketplace, He planted my feet out on that sideway. Lord, hallelujah, hallelujah. And that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left it behind. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, and we sing. Believe is what I believe in. I want you to know how happy and I'm. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 so happy in the Lord. Praise God and praise Him. Believing is the word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God and praise Him. Believing is the word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must say, wait, wait, on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where I to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed as He wants to be, and as we wherever we go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am. Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He wants me to be, and as we wherever we go. And if you happen to ask how will you see yourself, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life.
I'm blessed. He walks with me, and the sweet wherever we go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, and see wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You bless, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am. Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep on your life. I'm blessed, with me, and let's see wherever we go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, where the cattle is. Praising down to where the cattle is. In one home, something good is going to happen. Something good is hidden where the cattle is. And praising down to where the cattle is. Praising down to where the cattle is. In one go, something good is going to happen. Something good is hidden somewhere the cattle is. And praising down to magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong higpang pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Oh, He said, let her mind and I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, He said, let her mind. I'm gonna let it shine. Let it shine. Shine, shine. Let it shine. Come go with me, come go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come go with me to my Father's house. There's some sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's some sweet joy. These are the light of mine, that the light of mine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, these are the light of mine. I'm gonna let it shine. There's some sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home. By signs of time, it won't have to go. With the twinkling of an eye, glory God. Ha ha, there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time,
holy heaven, oh. We did the twinkling of an eye, Lord, sa lot of people going home. May tayo sa langit, handa sa amin. Kung tayo naroon, puso natin masaya. May tayo sa langit, walang bayan. Binayaran din sa Kalbaryo. May tayo sa langit, handa sa ahin. Kung tayo naroon, puso natin masaya. May tayo sa langit, walang bayan. Binayaran din sa Kalbaryo. May tayo sa langit, handa sa ahin. Kung tayo naroon, puso natin masaya. May tayo sa langit, walang bayan. Binayaran Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, dapat di natagarapan. Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan. Doon sa malaking tuguman, Jesus ay darating na, dapat di natagarapan. Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan. Doon sa malaking tuguman, meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit ang kahiluhan. Hindi kanya mapabayaan sa oras ng katiwiran. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siyang kainsan. Sa puso ko'y gumagatot, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kailangan man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinatin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ibinang siya sa krus. Sa puso ko'y gumagato, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap ng akong kasiyahan. Mayroon akong hiling malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa nakasulatan, ang dulo ay nalaman. Jesus ang aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang hangatog. Huli akong isindilan matapos ang paghahanap. Langit na panghanap ay Jesus ko natangguhan. Purihin si Jesus sa batang na templo, nagsayawian. Purihin sa langit sa kasyang taglay. Purihin sa tunog ng piano, sa bandiran, sa pagtulog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin.
Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa patira, sa pagdudog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwilan, purihin sa langit, sa lakas at taglay. Purihin sa tunog ng piano, hawin niyo sa saliw at patira, sa pagturog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng paano, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus din, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Si Jesus din, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus din, nagbigay ng kalagayan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, si Jesus din, nagbigay ng kalakasan. Purihin, nagbigay ng kapayapaan. Purihin, nagbigay ng kapayapaan. Purihin siya, si Jesus din. Hibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa barang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala. Puri, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus din, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan, bigay ng kagalakan. Purihin siya, si Jesus din. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais migalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais migalak, maglingkod. Kung nais migalak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais migalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais migalak, awitan mo. Kung nais migalak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais migalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais migalak, magtapat. Kung nais migalak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad, wag upurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag luming, ako hay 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 ho. Lakad-lakad, wag upurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag luming, ako hay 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 ho. Dinig ng mga awitan siyang narinig, kawal ng katutuhanan siyang sa larangan ng likman. Wala ay mag-ibig, tayo'y makisama. Lakad-lakad, wag upurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumihon, tagumpay hay hay ho. Huwag po nakalalakihan siyang nangunan sa lahat ng gawain na uupasay. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, tayo'y makisama. Tulutugan, hallelujah. Lakad-lakad, wag upurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumihon, tagumpay hay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay
Diyos, tayo magsaya, purihin siya. At araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our King. Come to praise Him. We come to praise our King. All the Lord we do is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings, the glory. For Jesus Christ our Lord, we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell He who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell He who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, we can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I breathe His give me victory. Go, we go. We hallelujah His song. And I will be a victory, His victory. Hallelujah, I breathe His give me victory. Go, we go. We hallelujah His song. And I will be. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. You start by mind, no my power, and by my spirit. Oh, start by mind. No power and by my spirit send down to this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit send down to. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name.
Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving. That's the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, bumping and sad, bumping and sad, bumping. It's all over me, oh, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Lord. It's all over me, oh, bumping and sad, bumping and sad. It's all over me, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's bumping, bumping my soul. Sing and shout, oh Jesus, save me home. Some people understanding, Jesus, save my soul. There's something bumping, bumping, bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understanding, Jesus, save my soul. There's something bumping, bumping, bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understanding, Jesus, save my soul. There's something bumping, bumping, bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand, Jesus, save my soul. There's something bumping, bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understanding, Jesus, save my soul. There's something bumping, bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, that is within me, who bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within. Bless His soul. Lead Him. Bless His soul. Lead Him. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat magsabi ng praise the Lord. Hymn, praise God. At dito po sa maminahal ang ating papuring awitin. Masayang awitin sa anong lapas, praise God. Sa mga oras na maminahal, tayo patuloy sa paggawain maminahal. At awid dada ko na sa mga malumahan ng awitin. Tawid dada niyo po natin beloved elder, ni beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa pangunguna po sa atin. Amen. Sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, tayo po ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. At kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkalubo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang o Malapinoon. Sa man kami nasumpungan, sa aming mga kainaan na aming po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantay ng aming mga sarili. Mahabag ka sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapinoon. Kami iyong patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong abang lingkod, maging mga papuring awitin na aming iaalay sa iyo, Malapinoon. Aming isinasamo, Malapinoon, kumilos ka sa aming kalagitnaan, na patuloy kaming lingapin, Malapinoon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala. Sabihan niya naman, buhay ko ay magalingan sa pagsubok at lumay. Naroon siya dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay. Naroon siya't tumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa iyo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y
tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo sa Kanya'y nawawaglit. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa iyo'y naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila. Pangako niya'y buhay na sagaan na. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo man kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niyang lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y
dakilan. Pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig narupo. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan na dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nagtatanod. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas kanyang minamahal,
mga ibon di dapat lubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala kay Jesus sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ikaw ang ilaw ko sa dilim, ikaw ang gabay ko sa gabi. Ikaw ang pag-asa sa buhay ko, ikaw ang Ginoong Jesus. Ikaw ang nagbibigay saya, bawat sandali ng buhay ko. Sa'yo ko lamang nakamtan pag-ibig na walang hanggan. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin nang mahaharap ang kinabukasan darating. Ikaw ang nagbago sa buhay ko, ikaw ang lugar awit ko, ikaw ang lahat sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Jesus. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin ang mahaharap ang kinabukasan darating. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit sa
Salamat sa iyo dahil sa pag-ibig mo ay akin ang mahaharap ang kinabukasan darating. Ikaw ang nagbago sa buhay ko. Ikaw ang tulugan ng awit ko. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Jesus. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo dahil sa pag-ibig mo ay akin ang mahaharap ang kinabukasan darating. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo dahil sa pag-ibig mo ay akin ang mahaharap ang kinabukasan darating. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat po malamig. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa
iyong kabutihan aking nakamtan. Ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang sangkatlan. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay wala matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan. Ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko ikaw siyang tanglaw. Mula sa putik ako'y hinago, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon
at kailan pa man dakila yung kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan sa'yo lamang ilalaan, bilang isang pagkaalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari, Diyos buong pagpapakumbabang aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan ko'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago, walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay. Ito ay taglan, labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man dakila yung kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan sa'yo lamang ilalaan, bilang isang pagkaalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari, Diyos buong pagpapakumbabang sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko, dakila ka. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagbabalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y pananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang
pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nakakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko, pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano kong malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking
mga pagkakasala. Nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. Oh, He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His minister, that do His pleasures.
Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgives all our iniquity, who wills all our diseases, who redeems life from destruction, who crowns with loving kindness and tender mercy. Oh, great is the Lord, that is greatly to be praised. In the city of our God, sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Come on and clap your hands. Oh, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is our King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing, praising, praising my King. When I think of all the things that He's done, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessings He bestowed upon my life in my home, I'm glad, loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. You could growing and growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising, praising my King. Di mangangamba sa kawalan pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awi pagkat ikaw ay mabuti. Napakabuti mo, ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at humaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Hindi naman sasayang
ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Ukay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yon, iyong makapiling. Sa araw na yon, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya dalaw, siya'y sisikat magpakailanman. Mayroon akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinapo siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for the journey now. Like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and His sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For
the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos sa iyawitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa saliw ng albat nila, sa pagtunog ng tambol tayo'y magsaya. Amen, hallelujah. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay iyawitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng albat nila, sa pagtunog ng tambol. Amen, hallelujah. Tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, then it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, then it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, kaya Buboy Near, ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida. At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher kay Buboy Near. At ganoon din sa kanilang pamahalaan na kay Ate Vines Near. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po tayong bisita, sa ating beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Salamat po rin sa ating dakilang Diyos na tayo muling pinagkatipon, pinagsama-sama upang luwalhatiin, sambahin at purihin sa dakilang pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal, salamat muli sa grabing pag-iingat, pagpapala ng ating dakilang Diyos na talagang ang ating Diyos ay talagang Diyos na mapagpala, Diyos na mapag-ingat, hallelujah, na talagang karapat dapat lamang nasambahin, purihin sa Espiritu at katotohanan, na talagang patuloy na nagmamahal sa atin, patuloy na gumagabay sa atin, minamahal, hallelujah. At para po sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah, sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Tayo po minamahal ay dadako na po sa pagbabahayag ng mga buhay na patotoo na kung saan minamahal ay talagang ito yung mga personal na experience ng mga bawat Kristiyano. At tunay ito, lahat ng gagawin sa buong magdamag na ito, minamahal, hallelujah, talagang grabing pagpupuri sa Diyos. Wala tayong ibang gagawin dito kundi pupurihin, lulalatiin ng ating dakilang Diyos. At maging mga pagpapayag ng mga buhay na patotoo ito, minamahal, ito pa rin ay isang uri ng pagpupuri at paglululhati sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil ito ay inuutos po ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ganapin ng bawat Kristiyano. Hallelujah. Na kung saan minamahal talagang dapat ihayag ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga po dito minamahal, hallelujah, sa una ay 2 Timoteo, Kapitulo 1:8. Ganito pong sasabi, nang huwag ng ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako nga nabilanggo kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Talagang ito'y nais ng Diyos na talagang ating ihayag ang kanyang walang kamangamang kabutihan, kamangamang gawa na talagang patuloy na ginagawa ng ating dakilang Diyos upang ang ating mga minamahal na kababayan, maging ating mga minamahal na baguhan ay talagang sila'y mahikayat maglingkod sa ating Diyos. Makita nilang grabing pagpapala ng Diyos. Makita nilang grabing kabutihan ng Diyos na kung saan talagang tunay na kabutihan di masukat, biyayang di masukat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, talagang kanilang makita minamahal kung gaano kabuti minamahal na kung saan dati-dati bawat Kristiyano minamahal talagang umani ng grabing kahirapan, grabing kapaguran sa pamumuhay minamahal na kung saan dumanas ng grabing hirap, pagtitiis. Talagang tunay minamahal, talagang puro salot minamahal, walang napala, nagpagod sa paghanap buhay. Ngunit talagang totoo ang sabi ng banal na kasulatan na kapag wala sa iyo ang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, wala tayong magagawa. Magiging miserable ang ating buhay. At tunay minamahal, para po sa aming mga beloved viewers, ang aming mga buhay dati minamahal ay talagang naging miserable minamahal. Grabe, wala kami masulingan, kundi talagang ang iba sa amin, minamahal, talagang halos gusto lang magpatiwakal, hallelujah, dahil talagang walang kulay, walang silbi ang buhay kung hindi ka talaga kapiling ang ating dakilang Diyos. Nandun minamahal talagang ang iba, minamahal, nagdanas ng grabing karamdaman, ngunit talagang walang pampagamot, talagang nandun minamahal, baon-baon sa utang. Ngunit nung kinahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah, mga pagbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman, ay tunay po minamahal na nakamtan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita,
Bawat tatayo po dyan, yan po ay hindi scripted, yan ay hindi gawa-gawa mahal. Yan po ito na personal na gawa ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Upang nakita ng lahat ng taong, lahat ng papagbigyan ng dakilang Diyos na talagang meron tayong Diyos na makapangyarihan sa lahat, na dapat pagtiwalaan, dapat may sandigan, mahal, na talagang dapat mahal, talagang dapat panindigan sa pagtitiwala, mahal, na talagang kailanman mahal ang mga bagay na panagtitiwala talagang hindi masayang dahil ang ating Diyos ay sagana sa kahabagan at sagana sa pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na rin po pagtatagal, hallelujah, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo sa ating beloved brothers. Amen. Praise the Lord. Ilan sa ating mga brothers, ating po pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sunod na po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Sunod po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang pangapat po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang panglima po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario. At ang pangalim po ang ating beloved brother Sander de los Santos. Pangpito ang ating beloved Mark Roland Dumalanta. At ang pangwala po ang ating beloved brother Peddy Castillo. Sa ating mga beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Sunod na po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. At ang pangatlo po ang ating beloved sister Marta Tamundong. At ang pangapat po ang ating beloved sister Nelian Bautista. Ang panglima po ang ating beloved sister Avelina Rosario. At ang panganim ang ating beloved sister Lydia Tawaran. At ang pangpito ang ating beloved sister Risa Briones. At ang pangwalo ang ating beloved sister Jasmine de Guzman. At ang pangsyam ang ating beloved sister Johnny Milan. At ang pangsampu ang ating beloved sister Cynthia Castro. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin naman na po formal na buksan na magbabahagi ng buhay na ito. At atin na po binibigyan po pagkakaroon sa ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ording preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himalain nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, na yung pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya nabubuhay pa, minamahal, na akin po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sabit sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkaloban po ng isang tricycle, minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating balgawain, minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend, minamahal,
Andiyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal. Nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang na minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarna po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, na paghintog ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon Praise the Lord. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insinditi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din ay minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na Praise yun, the Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nakarang linggo lamang po minamahal, andyan na ako'y nakaranas po ng pagkahilo minamahal at ako'y nangihina ang aking physical na pangatawan minamahal. Dahil po sa kapaguran siguro minamahal, andyan yung ako'y hindi nakadalo nung nakarang linggo minamahal dahil po sa karamdaman minamahal. Subalit ako'y nagsumamo sa ating pinakamahal Panginoon dahil po ako'y nag-iisa lamang sa aking tahanan minamahal. Andyan na wala akong mautusan minamahal na pagmaniho na aking sasakyan minamahal. Subalit andyan minamahal sa dumating yung araw ng mga Martes minamahal na ibinalik po ng ating pinakamahal Panginoon ang aking physical na pangatawan minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Sa pag-iingat po sa kanilang pagmamaniho minamahal, sa daan minamahal, andyan pagminsan po ang aking mahal na anak na umuwi galing Benguet minamahal, andyan yung napaka-critical yung daanan po minamahal dahil naglaglagan yung mga bato pagminsan minamahal. Subalit sila ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal ng Panginoon sa buhay ng ating mga kapatid. Hallelujah. At minamahal ang grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. At tunay minamahal sa ating mga paglilingkod niyan minamahal. Grabe ang ating dakilang Diyos. At talagang kahit sa ating mga mahal sa buhay na talagang nandun na minamahal, talagang hindi man sila naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Tunay yung sabi ng banal na kasulatan minamahal. Kapag ka ang isang tao, na sabi nga po doon sa may Exodo, na kapag ka ang isang tao minamahal ay talagang sincere naglingkod sa pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Hanggang 4th generation minamahal, talagang ito'y papatnubayan ng ating dakilang Diyos. Kaya lubos sa pinagpalang ating mga mahal sa buhay, nandun minamahal talagang bagamat sila hindi pa naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ngunit sila man din ay iniingatan na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah.
Kaya bawat minamahal maging sincere, minamahal talaga sa paglingkod. Ang ating sincerong paglingkod, minamahal, ay hindi kailanman masasayang, minamahal. Sa ating bagamat isipin natin, kung iisipin natin na iisa lang tayo, dadalawa lang tayo, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang minsan ang Kristiyano, minamahal, nalulungkot dahil mag-isa lang na naglilingkod, minamahal. Ngunit grabe ang pagpapalang niya, minamahal, hallelujah. Talagang kung ikay patuloy na magtitiis, magtsatsaga, minamahal, yung pangako ng ating dakilang Diyos, talagang hindi yan mababali, minamahal, hallelujah. Nasabi ng pinakamamahal na Panginoon, maglingkod ka, ikaw at ang buo mong sambayan, maliligtas, tunay na ililigtas ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na pati minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo, at na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Baguyag, at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ng mga turot aral ng ating beloved kagalang-galang na mahal Pastor Weldes Almeda at sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda at nagpapaabot din po ako ng pagbati sa lahat po ng buong Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, workers, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Yesus dahil ako po ikinhabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa ganitong gawain po mga minamahal. Kasi dati po mga minamahal noon, talagang andyan yung hindi po ako talaga naniniwala po sa mga ganitong gawain dahil po andyan yung talagang niyakap ko rin po ang pagka-katoliko ko po mga minamahal. At andyan po mga minamahal na bagamat ako po ay sinisiran na po mga minamahal, talagang nandyan yung napakatigas ang aking puso. Talagang binabaliwala ko lang po ito mga minamahal hanggang sa dumating na ang aking anak po mga minamahal ay nagkaroon ng karamdamang galis sa kanyang buong katawan. At talagang ito po mga minamahal ay hindi po ito pangkaraniwang galis lamang po mga minamahal dahil ito po mga minamahal ay kumakalat sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Alam niyo po mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal. Sipin niyo po mga minamahal. 1 year, mahigit 1 year old pa lamang po ang aking beloved kong anak na ito nung dinapuan siya ng sakit na ito. At nandyan po mga minamahal, dinala ko din po ito sa doktor po mga minamahal, dyan po sa San Lazaro Hospital. At specialist ang doktor na po ang tumitingin sa kanya. Ngunit, ang lahat ng mga gamot na iginagamot ko po sa kanya, ito po pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. At nansan po mga minamahal, hinanap ko po ang kagalingan ng aking mahal kong anak, kung saan po mga minamahal, lahat ng mga itinuro sa akin. Nansan na ginagawa ko po ito mga minamahal. Talagang ansan nabigo po ako mga minamahal. Hanggang isang araw na yung nag-share po sa akin po mga minamahal, ansan po mga minamahal na wala na po talaga akong magagawa kung hindi magpakumbaba na lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at hanapin ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pamamagitan ng ating kapatid na nag-share po sa akin at talagang nandyan na sinubukan ko po ang sumama po sa kanila. Dito po ang gawain po natin ay dyan po sa may Marikina po mga minamahal, gawain na yan, doon pa po ang banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung unang dalo ko pong sumama po mga minamahal, talagang tunay na ako po mga minamahal, ang naramdaman ko kaagad po mga minamahal, ay kagalakan po mga minamahal, hallelujah, na sa mga kapatiran po na mga nakikita ko po mga minamahal na nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus,
Talagang nansan po mga minamahal. Una po mga minamahal, talagang namamangha po ako. Dahil first time po lamang pong dumalo. Pero nung katagalan ko na po mga minamahal, hanggang sa mga patotoo po mga minamahal na katulad ng ganito, lalo po akong namangha po sa mga patotoo ng mga kapatiran dahil yung mga karamdaman po ng halos hindi na po gumaling. Talagang nandiyan na galing pa ng mga ospital po mga minamahal, ngunit hindi sila pinagaling. Subalit nung sila po ay dinala dito, naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na bautismoan sa tubig, sa pangalan ng mahal na Panginoon, sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Yesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, ansan po mga minamahal na sa aking pakikinig ng mga patotoo, nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, sa araw na yun na linggo po mga minamahal, nung magpatanggap na po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas. At pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko kaagad ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, andyan na, nagpatuloy po akong dumalo sa banal na gawain ito, na talagang andyan 3 beses po akong dumadalo po mga minamahal. Sa aking pagdalo, nandyan po mga minamahal na wala pa pong 1 buwan na aking pagdalo po mga minamahal. Yung aking beloved kong anak po, nang napansin ko na po mga minamahal, wala na po akong ginamit na gamot po mga minamahal. Hallelujah. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Patuloy lang pong dumalo po sa banal na gawain ito. Alam niyo po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating malapastor po, Walter Estrada Almeda, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At alam niyo mga minamahal, andyan din po yung mga himala na ipinakita ng ating Diyos sa akin po mga minamahal. Hallelujah. Dahil po, nalala ko po mga minamahal, ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal na ako po'y nakunan po mga minamahal, nag-bleeding po ako mga minamahal ng 1 linggo po. Hallelujah. Na talaga po mga minamahal, na dire-diretso po ito mga minamahal. Alam niyo po, sa mga panahon na yun, akala ko po, yung fetus po mga minamahal ay sumama na po doon po sa lumalabas din po na dugo po sa akin. Ngunit nanatili po dito at talagang umabot talaga ng 1 linggo po mga minamahal. Ngunit, andyan po na hindi po ako nagpa-hospital po mga minamahal, na talagang ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na, nagpupuri, nananalangin, nagsisisi po mga minamahal sa lahat ng aking mga pagkukulang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung fetus na yan po mga minamahal na talagang bulok na po sa aking sinapupunan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunat panalangin po ng ating malapastor Walter Estrada Almeda. Yung fetus na yan po na bulok na sa aking sinapupunan, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po mga minamahal, itong nakaraan pong bagyo, grabe po talagang pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po, meron po kasing puno po dun sa harap ng bahay namin po mga minamahal. At alam natin po mga minamahal na talagang super typhoon po yung dumaan na bagyo po. Ito lang po mga minamahal na talagang grabing lakas nga po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang grabe, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil po, yung mga time na yun po, mga minamahal, talagang hindi po talaga ako natulog. Halos magdamag po mga minamahal dahil naririnig ko po talaga yung hangin po mga minamahal, talagang nag-whistle pa po mga minamahal. At talagang kapag naririnig ko po mga minamahal, talagang sinasabayan ko po ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, gumaganon po ako mga minamahal. At hindi ko nga po talaga namamalayan, hindi namin namalayan po mga minamahal. Hallelujah. Yung isa nga yung puno ng
nandun sa harap namin po mga minamahal, yung sanga pong nasa taas po mga minamahal na malaking sanga po ito. Hindi namin naramdaman po ito na ito po pala inabali na po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, napakabait ng mahal na Panginoong Yesus dahil po, yung nabaling sanga po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan na, imbes na doon po tatama po mga minamahal doon sa bubong ng yung kung saan nandun po yung tricycle namin doon sa may garahian po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po yung kahoy po mga minamahal talagang iniwas ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil po mga minamahal, kakapagawa ko lang po yun, yung garahian, yung bubong, yung garahian na yun mga minamahal. Kaya sabi ko, napakabait mo man na Panginoon. Grabe kong napaiyak po ako dahil sa kagalakan, dahil sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talaga, andyan na kapag tumatawag po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na pinapakinggan niyo po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Kaya alam niyo po mga minamahal, yung gabi na yun, wala po ako ginawa kung hindi magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon lumuhod. Hallelujah. Kaya ko nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po andyan yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nandiyan din po yung pagpo-provide ng lahat ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kanyang kahabagan pa rin po mga minamahal na hindi man ako karapat dapat po mga minamahal na patuloy pa rin po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo tigitang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bagpuyag, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. At tunay minamahal, yung bagyo talaga minamahal. Grabe protection sa ating ng pinakamamahal na Panginoon. Imagine signal number 5. Pero sa katotohanan lang minamahal, grabe minamahal. Talagang itinaas na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung yung ganong signal at ganong kalakas minamahal na hangin, dahil yung buong magdamag ni minamahal talagang aking pinapakinggan, talagang grabe umuugong sa taas minamahal, hindi sa baba. Kumakalampag yung mga yero, bahagya, minamahal, ngunit talagang sa taas, minamahal talagang umuugong. Kaya doon ko napansin, minamahal, na talagang yung bagyo, minamahal, mataas. Kung nagkataon, minamahal, pag yun ay bumaba, minamahal, talagang marami talagang mga kabahayan na mapipinsala, minamahal. Ngunit ganong kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran na nag-iingat lagi sa ating minamahal. Talagang tayo pinotektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Grabe yung lakas ng bagyo talaga, minamahal. Talagang tunay minamahal at alam ko minamahal ng mga oras na yan, minamahal mula alas 12 hanggang umabot ng alas 2. Talagang marami sa mga Kristiyanong patuloy nagpuri, dumadalangin, lalo tigit minamahal ang ating mga, lalo tigit siguro, pinapanalangin tayo ng ating beloved evangelist, Pastor World's Federal Medal, tayo pag-ingatan. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil meron tayong mga magulang na talagang tunay na nagmamalasakit sa ating mga minamahal ng gawa na patuloy dumadalangin sa atin araw at gabi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago pa tayo magpatuloy minamahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesus Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan
nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago. Walang maling magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago. Walang maling magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, Yes, I'm free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to serve the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and the thirst no more. He gives me living water and the thirst no more. He gives me living water and the thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Malakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sabihin ko, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved na Brother Fernando de Guzman. At sundan po siya ng ating beloved na Sister Norma Binluan. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, pagpaparangal, pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal. Magulang sa Panginoon, sa mga turo at aral na iniwan sa atin, minamahal at kagalang-galang, Pastor E. Almeida, minamahal, Assistant Pastor si Lina Almeida, at ganoon din po ako po'y bumabati sa ating minamahal, beloved Almeida family, at ganoon din po sa pangasiwa ng ating beloved elders, beloved Ordin Preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang minamahal na anak, Sister Vice, at ganoon din po sa mga pastoral workers, sa ating minamahal, beloved elders, sa inyong mga minamahal, datihan man o baguhan, bisita, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord Amen. po Praise mga the Lord. minamahal. At muli ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating minamahal sa Panginoon. Bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal,
Nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat ako po ay lumaki po sa isang minahan, mga minamahal. Sa dako po ng Kuto, Masilok, Sambales, mga minamahal. Isang minahan po yan, mga minamahal. Napakalaking minahan po yan, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, mga minamahal, at doon din po ang aking mga magulang, mga kuya, mga minamahal. Meron din po kaming reliyon, mga minamahal, subalit wala po pagpapala, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal. Habang ako po, mga minamahal, nagbibinata, mga minamahal, nandun na po ang aking pagbabarkada, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, dahil hindi na po ako umuwi sa aming bahay, mga minamahal, nasa barkada na po ako, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, talagang nasa akin na rin po ang bisyo na pag-iinom, mga minamahal. At natuto na rin po akong mag-hit ng marijuana, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Napakalaki po ang problema po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, talagang ang buhay ko po, mga minamahal, sapagkat ang minahan talaga, nandiyan po ang lahat ng mga bisyo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hanggang ako po, mga minamahal, may isang malaking victory ball, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, napakalaking okasyon, mga minamahal. Talagang bis na bis po ako niyan, mga minamahal. Alas 6 ng umaga, alas 6 ng hapon po, mga minamahal, nandun na po ako, mga minamahal, sa station, mga minamahal. Nagiinom na po ako, mga minamahal, kasama ko po yung mga barkada ko po, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, may nagbigay sa akin, pinahawak sa akin yung baril, mga minamahal. Nawakan ko po yan, minamahal. Pumunta po ako sa kabila, mga minamahal, sapagkat ako po ay kasing na, mga minamahal. Yung po sa kabila rin po, mga minamahal, mga nagiinuman din po, mga minamahal. Napakarami nila, mga minamahal, empleyado po yan, mga minamahal, ng isang minahan. Yung po, mga minamahal, napaaway po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang sani po ng pagkakulong ko po, mga minamahal. Dinala po nila ako, mga minamahal. 6 na security po yan, mga minamahal. Malaki ang init nila sa akin, mga minamahal. Ako'y tinanabol nila, gabing-gabi po yan, papuntang Masilok po yan, bayan ng Masilok po, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Dahil hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko po, mga minamahal. Talagang lasing na lasing po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Nung ako nasa bayan na po, mga minamahal, pinunta nila po ako sa police station, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Kinulong nila po ako, mga minamahal. Kinaumagahan po, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang, mga minamahal, hanggang sa mabalitaan nila, mga minamahal, na ako'y nasa bayan ng mga minamahal. Yun po ang sanhi ng aking pagkakulong, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, inayos po ng aking kuya, mga minamahal. Ako pa'y pinalabas nila, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Ganun din po ang aking bisyo. Talagang ang aking bisyo, kung wala ang mahal na Panginoon, talagang wala kang magagawa, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. May isa po akong kuya na nakakilala sa misteryo pong ito, mga minamahal. At nakita ko po rin sa kanya, mga minamahal. Ang kuya ko pong ito, mga minamahal, talagang maraming karamdaman yan, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ang naganyaya sa akin sa misteryo pong ito, mga minamahal. Year 1998 po yan, mga minamahal. Ako po ay dumalo, mga minamahal, ng Fellowship Overnight for Year po yan, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal.
Yung po mga minamahal, nung ako pumasok mga minamahal, meron po akong naramdaman mga minamahal, napakalamig na bagay na pumasok sa aking katawan mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng papuri mga minamahal ng solemn song mga minamahal, yung po mga minamahal, napaluwa po ako mga minamahal, grabing luha po yan mga minamahal. Talagang masaya po ako nung mga minamahal. Yung po nung pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Yung po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po pag-ahon ko po mga minamahal, umuwi po ako na masaya mga minamahal. Lahat ng masalubong ko mga minamahal sa daan, mga minamahal, talagang nandun po ang aking kagalakan mga minamahal. Yung po mga minamahal, ako'y dumalo na naman ng Wednesday mga minamahal. Ganon din po mga minamahal ang aking naramdaman mga minamahal. May sumalubong uli na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan. Sa mga papuring awitin, nandun po lumuha na naman ako mga minamahal. Kaya napakasaya ko po mga minamahal. Yung po tuloy-tuloy po yan, masaya po ako. Nawala lahat po yung problema ko sa aking buhay mga minamahal. Yung karamdaman kong migraine mga minamahal. Nung bata pa ako talagang karamdaman na yan. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Instant po yan yung bautismo sa tubig mga minamahal. Yung bisyo ko po mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Kristo Lord, hallelujah. sa patuloy sa pagdalo, sa pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Yan po mga minamahal ay unti-unti inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ako po mga minamahal, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Meron po akong kaso mga minamahal na hindi po ako makakuha ng NBI clearance mga minamahal. Yan po mga minamahal, nagpasting po ako ng 3 days mga minamahal. Diretso po yan, walang tubig, walang pagkain mga minamahal. Yan po mga minamahal, matagal na kaso ko po yan mga minamahal. Mga ako'y mag-apply ng trabaho mga minamahal sapagkat kailangan nila po yun mga minamahal. Talagang pumunta po ako sa dagupan mga minamahal. Kumuha po ako ng NBI clearance mga minamahal. Yung po mga minamahal. Negative po mga minamahal. Ako po ay nakakuha mga minamahal ng NBI clearance. Yung po mga minamahal, ako'y nagtrabaho sa Baguio mga minamahal bilang factory workers mga minamahal. 7 years na nagtrabaho ako mga minamahal. Yung po, dumadalo po ako sa konbensyon mga minamahal na masayang-masaya na dumadalo mga minamahal. Nandun po yung kalooban ng mahal na Panginoon sa pagbibigay lahat, mga minagsakabanalan, mga minamahal sa pagsusuot, sa pananamit, sa pananalita, mga minamahal, nandun po mga minamahal. Sa kagandahan loob, mga minamahal, nandun po mga minamahal. Sa mga matatanda, mga minamahal, nandun po ang kagandahan loob na binigay ng Diyos sa akin, mga minamahal. Ganun po mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, nawalay sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. 2007, mga minamahal, yung po mga minamahal, dahil po ako po ay napalayo sa gawain, mga minamahal. Natutok na po ako sa trabaho, mga minamahal. Hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Minsan na lang, mga minamahal. Talagang wala na po yung kagalakan ko po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po mga minamahal, hanggang hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Mas grabe pa yung inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon, mas grabe pa mga minamahal. Talagang yung mga barkada ko po, mga minamahal sa trabaho, mga minamahal, napasama na naman ako po, mga minamahal. Sa kaguluhan, mga minamahal, sa away, mga minamahal, talagang kasama ko mga yan. Hanggang sa ako po, mga minamahal,
pinalalahanan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay bigla po akong natumba, mga minamahal. Gabing-gabi po yan, mga minamahal. Hindi lang siguro 3 oras po yan sa kalagitnaan ng gabi. Nung kalagitnaan ng gabi po yan, may pumitik sa aking likuran, mga minamahal. Ako po'y nagising, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. May pumitik sa aking likuran, mga minamahal. Patinapik po, mga minamahal. Ako po ay nagising, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ako'y umuwi dito sa San Carlos naman, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Dahil sa pag hindi ka na dumadalo, mga minamahal, mawawala na po yung kagalakan mo, mga minamahal. Kung bumalik ka sa sanlibutan ito, sa dati mong gawa, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Hanggang nagtrabaho ako sa Santa Cruz, mga isang minahan, mga 10 years po ako dyan, mga minamahal. 2010 hanggang 2020, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa isang minahan, sa underground, mga minamahal. Surface, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, dumadalo lang po ako, mga minamahal. Minsan lang, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nang nag-lay-off na po yung trabaho namin sapagkat delikado na po sa underground, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos na naman, mga minamahal, 2019, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal. Yung po, dating bis na po akong dumadalo, mga minamahal. Diretso po yan, mga minamahal. Ibinalik ng mahal na Panginoon ang aking kagalakan sa paglilingkod, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Nandun po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y kinabagan at sa unat dalangin ng ating minamahal, Pastor Wildy Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. Yung po nanumbalik po yung kalakasan ko sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal, inalis na po itong tuluyan, mga minamahal. Hindi ko na iniisip yun, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, pati karamdaman, mga minamahal, pinagaling na rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa habag ng Diyos sa aking buhay. Kaya nandiyan po ang aking pagsisumikap sa Kanya, mga minamahal, sa pagdalo, sa pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa kagalakan, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, sa pag-iingat, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po yan, mga minamahal. Sa araw-araw ng aking pamumuhay, mga minamahal. Sa pagdalo, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Sa lahat ng mga karamdaman, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Maraming mga himala na ginawa ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Tulad po ito, mga minamahal, na isang pagpapala sa akin, mga minamahal. 55 years old, mga minamahal, ako po ay nag-apply po ng optional retirement, mga minamahal. Sapagkat sa underground, mga minamahal, pag diretso po yan, mga minamahal, na 5 years, automatic na mag-pension ka na, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, pinaisip ng Diyos, mga minamahal, sa akin, sapagkat malayo pa yung retirement ko, mga minamahal. Kung aabutin ko pa ang 60 ka ako, maghahanap na naman ako ng trabaho ka ako. Kaya, kinausap ko ang mahal na Panginoon. Yung po, kinausap ko yung opisina sa Maynila ng pinagtatrabahuan ko po, pinilit ko po. Yung general manager po, mga minamahal, mahal kako, tulungan mo po ako, ma'am, at gawin niyo po, mga minamahal, gawin niyo po yung 5 years
para akong makapagpensyon, mga minamahal. Kasi kulang po yan, 2 buwan, mga minamahal. Tignan nila po yung record ko po, mga minamahal. Gumawa sila ng certificate employee, mga minamahal. Inunta ko po sa SSS, mga minamahal. Ang sabi nila kulang, mga minamahal. Ngunit, gumawa ang paraan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung 2 years, mga minamahal, na pinasukan ko po sa underground na geologic mapping, mga minamahal. Ginawa ng certification po, yung po ang dinagdag sa 4 years and 8 months, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, na-approvean po, mga minamahal, kaya napadali yung pension ko po, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, kasi ang trabaho po parang para sa akin po, mga minamahal. Isang tisod sa akin yan, mga minamahal. Kasi pag nagtrabaho po ako, mga minamahal, mapapalayo na naman ako dahil sa trabaho kong mabigat, mga minamahal. Pupunta po ako dyan sa Maynila, kahit saan, mga minamahal. Kaya ang mahal na Panginoon ay gumawa ng kaparaanan para ako po, mga minamahal, ay hindi na po ako magtrabaho, mga minamahal. Salamat sa pagpapala na yan na binigyan ng Diyos sa akin, mga minamahal. At ganoon din po sa mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. 30,000 po yan, mga minamahal. Nahulog po yung wallet ko po, mga minamahal, na hindi ko po alam, mga minamahal. Umuwi po kami, galing po ako sa Santa Cruz, mga minamahal. Kasama ko yung may-ari ng tricycle, mga minamahal, papunta dito po sa San Carlos. Yung po, mga minamahal, papunta po dito sa San Carlos, mga minamahal. Dumaan pa kami doon sa bahay nila. Malapit lang sa pinagtatrabahoan namin, mga minamahal. Hindi ko po alam na nahulog po yung wallet ko po, mga minamahal. Nandun na po kami sa bahay nila. Tama po yung may tindahan, mga minamahal. May tindahan po sila, mga minamahal. Sinabi sa akin na pinaisip ng Diyos sa akin na bumili ka. Sabi niya, nakita ko po yung nung aking kapkapin yung wallet ko po, mga minamahal, nahulog po yung wallet ko po, mga minamahal. Siguro mga 20 meters po yan, mga minamahal. Hindi pa ako kinabahan, mga minamahal. Naglakad po ako, mga minamahal. Yung wallet ko po, nagkalat, mga minamahal. Wala yung wallet ko, ang nandun lang po, mga minamahal, yung mga ID, saka yung ATM card, mga minamahal. Ang laman ng ATM, 30,000, mga minamahal. Yung wallet, wala po. Kinuha nila, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga requirements na nasa mga ID, saka yung ATM card, hindi nila kinuha, mga minamahal. Wallet lang, mga minamahal. Nung napulot ko po yun, mga minamahal, may isang bata, mga minamahal, ibinalik yung wallet, mga minamahal, sa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, pinaalala ng Diyos. Ang mga mahirap unawain, mga minamahal, kung isipin mo yun, mga minamahal. Yung wallet mo nahulog, may tindahan, mga minamahal, doon niya pinaisip sa akin, mga minamahal. Kung wala yung tindahan, wala na po yun, mga minamahal. Hindi ko na naisip na diretso na po kami sa San Carlos. Hindi na po, wala na po yun, mga minamahal. Salamat sa mga himala na yan na mahirap unawain, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, na ako'y sumulat, mga minamahal, sa Maynila, mga minamahal. Ang sabi sa akin ng manager, mga minamahal, yung certificate employee mo, kunin mo na doon, pinadala ko na, kunin mo na sa LBC, sabi sa akin, mga minamahal. Nung ako'y pumunta sa LBC, mga minamahal, nagtaka po yung nagbibigay ng sulat. Bakit po nasa harapan niya na yung sulat, mga minamahal? Nagtaka yung may nagbibigay ng sulat, mga minamahal. Napakahirap.
kung unawain mo mga minamahal ang mga himala na yan, mga minamahal. Nasa harapan yung sulat, mga minamahal. Napakaraming sulat, ba't nasa harap nila yung sulat, mga minamahal. Kaya salamat sa mga himala na yan na pinaunawa ng Diyos at sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpapatuloy hanggang sa oras pong ito. Niluwalhati ko ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa kaligtasan na binigay sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit anong hirap, pagtitiis, mga minamahal, nandiyan po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, pinansyal, higit po sa lahat, pagpapalang espiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise O Lord! Praise O Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo talaga mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang sabi sa kanyang salita na sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, ito'y higit na matalas kaysa alinmang tabag na magkabilaan ay talim, na ito ay tumatagos maging sa kasukasuan at sa mga buto at nakakataho sa isip ng tao. Amen. Di ba mga minamahal, sa ating buhay, dati we're doing a life, buhay na talagang hindi kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. And one time na tayo ay nabahagi na ng salita ng ating dakilang Diyos, yung buhay na dati na alam natin na yun ay tama na ginagawa natin, at nung ang salita ng ating dakilang Diyos ay talagang nagmanifest sa ating buhay at tunay na tayo ay talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay na talagang mabisa ang salita ng ating dakilang Diyos na sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang sa kanyang buhay ay talagang binago ng ating dakilang Diyos, na talagang although ang buhay ay sanlibutan ay talagang nasa kanya mga minamahal, ngunit talagang totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang hindi lang tayo binago at tayo pa ay talagang tunay na pinagpala, binago, pinagpala, pinagaling ang lahat ng ating mga karamdaman. Kaya ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise O Lord! Praise O Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos, yung mga kagalingan na yan na talagang patuloy na ipinapakita, talagang patuloy na ating nararanasan. Mga minamahal, na iyan ay talagang dapat ikagalak natin, mga minamahal, dahil ang kagalingan na yan ay talagang gawa at talagang galing sa ating buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Biluan, at siya po ay sundan ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord! Hallelujah!
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya'y mapapurihan, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Nandiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin para mura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang Amen. aking Praise the pagmumura din po, pinalitan po ito ng papupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binihisan din po ako ng ganitong mahabang kasuotan, mahabang buhok. Hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking kagalingan dahil noong year 1998 mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding po na talagang halos ako na po ay talagang mahina dahil po nag-bleeding po ako. Ilan buwan na po yan, di ko po sinasabi. Dumating sa punto na napakababa na po ang aking dugo. Alam niyo po, nung dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking malagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napagamat andyan po ang mga kapatid po. Hindi pa po sila safe, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itagbo sa ospital. Alam niyo po, itinakbo po ako sa ospital. Pagdating ko po dyan sa Bulingit po, alam niyo po talagang dyan po na talagang ako po talagang niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, talagang mayroon pong sumama po na bukol na talagang napakalaki po. Yun po, talagang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ang tiyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan ay ako po inoobserbahan, in-examine, chinichikap. Alam niyo po, ang lumabas po ay talagang cancer daw po ito sa matris dahil marami pa pong bukol po na talagang, yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay cancer. Kaya sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Pag ako'y namatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak dahil nag-iisa po akong naghanap buhay po. Sabi ko po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, doon nga po ako umiyak po sa mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, pagkasabi po ng doktor ay
lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay dahil marami pong gamot na ibinigay. Andun lamang po ako na nakahiga po. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil takot na takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po. Nag-bleeding po na talagang mahina po ko, umiyak po ako. Sabi ko sa mahal na pensos, dugtungan niya po ang aking buhay. Maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, umiyak po ako. Mahal na pensos. Alam niyo po, nung ako pipinasyalan po ng aking bilabad ate, dahil nakahiga po ako, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko po ito, sabi ko po hindi ko po kaya, sabi ko po, basta sumama ka, sabi niya po sa akin. Pag ako'y sasama po sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, basta alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa aking bilabas ate. Nung pagdating ko po dyan, pa po ang gawain po natin sa Barangay Lukban pa po. Nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po nagpupuri. Alam niyo po, yung ginawa ko po, sumabay po akong nagpuri. Hindi po ako humiga, kundi nakisabay na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa una't panalangin po ng ating Bilabad Pastor Estrada Almeida, kabalikat po na ating bilabad mamang gagawa. Alam niyo po, ang sakit ko po, ang cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po noon po na talagang napakahirap po ang aking buhay. Yun nga po, nag-iisa po ako na naghahanap buhay. Ang aming bahay talagang butas-butas po yan. Kawayan po ang bubong. Talagang tiyan na tumutulo po yan pag tuwing umuulan. Ang aming dingding sa wali po yan. Talagang butas-butas din po yan. Tinatakpan ko po ng mga sako. Alam niyo po talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Kahit ako'y tinatawanan. Dahil sabi po nila kung saan daw po kami kumukuha mga pamasahe po namin dahil noon po talang kahit isang gamit wala po kami. Nilalakad ko po yan yung highway po, boundary po kami na nagsahing hanggang sa boundary po, tandok po sa highway po. Alam niyo po, kahit gabi po yan, kasama ko po ang aking mga apo, nilalakad po namin. Hindi po ako huminto, talagang nagpatuloy po ako. Hindi ko po yung tinignan ang mga tao po na nag-uusig po sa akin. Dahil po, tuwing gabi po, talagang naririnig din po ako na nagpupuri po sa mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan po, dahil po noon talagang wala po akong panggawa po ng bahay dahil ang hanap buhay ko lamang po nagtitinda po dyan sa palengke. Ang aking paninda kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate. Alam niyo po, makatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain. 5 po ang aking anak. Alam niyo po, talagang
nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Ngayon po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aming bahay talagang hindi na po tumutulo. Talagang bato na rin po, naayos na rin po. Praise the Kaya Lord. Hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat hindi pa rin po tapos ang aming bahay. Alam niyo po itong bagyo na ito talagang napakalakas. Alam niyo po, ang ginagawa ko po talagang dahil umimpisa po ng hindi po ako nagkakamali alas 12, alauna. Alam niyo po, alas 11 po yun. Parang meron na po alas 12, alauna. Talagang napakalakas po ang bagyo po. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, nagpupuri po ako. Nagpapalakpak po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Kahit napakalakas po yan, ting bumabayo po. Talagang nire-review ko yan na hallelujah, praise the Lord Jesus, hallelujah. Yun po ang aking sinasambit lagi. Alam niyo po, ang aming bahay talagang hindi rin po natuklap. Pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Yung katabi po namin na mga puno po na talagang yung mga malalaki po na puno, yung mga saging po nila natumba po. Sa akin po yung tanim ko pong malunggay, talagang malambot po yung malunggay. Hindi po yun talagang hindi po yun natumba. Yung mga papaya po na tanim ko po, 5 po yung puno po, talagang namumunga na rin po yan. Hindi rin po natumba. Kaya pinapasalamatan Praise ko the Lord. po ang Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit tanim po natin, talagang pinag-iingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat po, sa kagaling, sa lahat ng biyaya at pagpapala, sa pag-provide lahat ng pang-araw-araw naming panghangailan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy niya po ako kinakabagan, kinagamit po bilang mga awit po sa Banalaubasan bilang adult choir rin po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palagpagan natin ang ating dakilang Diyos, yung buhay na palakpak para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang yan ay talagang ikagalak natin, ikagalak ng bawat isa mga minamahal dahil ang ating beloved nanay talagang grabe yung kanyang karamdaman mga minamahal na talagang ovarian cancer mga minamahal na pag once na sinabi natin na ito ay cancer mga minamahal, alam na natin na talagang limitado na ang buhay mga minamahal. Amen. Ngunit tignan niyo mga minamahal at maging sa ating mga baguhan na live webcast viewers, 1998 ang karamdaman ng ating beloved kapatid. 2025 na ngayon mga minamahal. That was 27 years. Mga minamahal, tignan nyo mga minamahal ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na talagang ang ating beloved kapatid. Anong ginawa mga minamahal nung time na talagang siya ay tuliro. Talagang siya ay talagang nag-aalala. Dahil alam niya na talagang maaring bawian na siya ng buhay mga minamahal. So yung unang-una na ginawa niya kaagad ay pinaunlakan ang paanyaya sa kanya. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, ang pag-aanyaya, ang
pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Ito ay way na talagang kung tayo ay may karamdaman sa ating buhay, talagang pagagalingin tayo ng ating dakilang Diyos. Tingnan nyo yung mga pinagaling ng ating dakilang Diyos during His earthly ministry. Anong unang ginawa nila? Sila ay lumapit sa ating dakilang Diyos, lumapit na may pananampalataya at sila ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ang ating bilabod kapatid, walang ininom na gamot, mga minamahal. Ang ginawa, dumalo ng dumalo at nagpuri sa ating dakilang Diyos. Yung kanyang karamdaman na kanser, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hindi lang pinagaling, maging sa kanyang buhay, siya ay pinagpala, mga minamahal. Maging sa ating buhay, lahat ng narito, tayo ay pinagpala at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ay isang pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Martha Tamundong. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwalhati, pagmaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. At ako ay Praise the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Welde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pagkakataon na siya ay pasalamatan at parangalan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako po ng Luneta, na kung saan rin po ako rin po ay nasa damwalang reliyon na aking nakagisnan, na kung nung una kong dalo rito talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga itong gawain. Sabi ko sa akin sarili, lalong-lalo na po sa patutuo nila rito, sabi ko napaka-imposible kasi yung mga patutuo nila, sabi ko na kanilang nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha. Ngunit po sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po ay nagtaka talagang nandyan na sinuri kong mabuti yung gawain na to. Nandyan na sinundan ang gawain. Bawat pagdaos ng gawain, talagang nandyan na ako pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil nandyan ang binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala rin sa gawain na to. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa ako po'y nagtagal sa gawain na to, nagkaroon ng pamilya, at dumating ang isang araw na ako rin po'y nanghina sa aking pananampalataya, na nandyan na ang kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa linggo. Yung po'y ginawa ko lamang 1 beses na lamang po. Nag-Sunday Christian na lamang ako, dahil ang katuwiran ko noon, ako'y may trabaho po. Sabi ko, tama na itong 1 beses sa linggo na lang ako dumalo. Ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay napaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagkaroon po ako ng sakit na high blood. Talagang nandyan na, nung wala kong atake dyan, talagang
nakaranas din po ako na nakarate ako sa ospital na halos linggo na yung inabot, ngunit habang ako po'y nilalapatan ng gamot, talagang hindi po yan nag-stable yung aking BP, talagang mataas pa rin, hindi normal, hanggang sa minungkahi ko na lamang po na ako na lamang po ay umuwi sa bahay at doon na lamang po ako magpapagaling. Ngunit bago ako umalis sa ospital na yun, talagang nandyan din po na ako iniresetahan ng gamot na aking iinumin. Binilinan ako ng doktor na sa umaga, isang beses ako inom, tapos bago ako matulog, sabi niya, huwag mong kalimutan dahil pag kinaligdan mo yun na hindi ka inom, baka bigla kang atakehin at baka sa susunod na atake sa'yo ay dalihin ka sa puso at yan pa ikakitil lang yung buhay, sabi niya sa akin. Sa takot ko rin po na ganun lang mangyari sa akin dahil malilit pa yung mga anak ko noon at talagang nag-take din po ako ng gamot na yan hanggang sa tumagal yung pagtitik ko ng gamot. Sa tuwing bisita ko sa kanyang klinika, talagang wala pa rin pagbabago. Sabi niya, bakit yung niresita ko ba na gamot iniinom mo? Sabi ko, opo dok. Ngunit sabi niya sa akin, bakit ganito yung ano mo, parang wala pang pagbabago. Kahin niya na lang na palitan yung aking iniinom na gamot, tasa ng dosage yung gamot na yun, at saka sabi niya sa akin, baka kung mapano ka, sabi niya sa akin, kaya binigyan ako ng bagong reseta. Ngunit nung palabas na ako sa kanyang clinic, talagang naisip ko na talagang, sabi ko, kung bibilin ko na itong gamot na to, sabi ko parang medyo ka malaki na, sabi ko. Nung kwinta ko sa isang buwan, talagang sabi ko laki na yung aking magagastos, sabi ko. Talagang napag-isip-isip po sa itong ating banal na gawain, ang pangangaral ng ating beloved pastor. Sabi ko na sana yung aking napakinggan ng mga patuto, yung banal na gawain agad yung nasa isip ko. Kaya subukan ko na uli yung pagdalo ng 3 beses, baka ako'y pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Una kong dalo sa ating banal na gawain, talagang Miyerkules. Yung kanyang niresita sa akin, talagang hindi ko na yun binili. Talagang nag-focus ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagdalo ko ng Wednesday, talagang nandyan na nangako ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo lang yung aking pisikal na katawan. Muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses sa linggo. Sabi ko, pagalingin mo lang ako, sabi ko sa aking sarili. Nandyan na hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahit na overnight na ako po'y pinagbawalan na magpuyat, katulad ng mga ganitong pagpuyat, dahil sabi niya, baka bigla kang atakin pag kay mag-overnight dahil hindi yan bababa, lalo yung tataas, sabi niya sa akin. Ngunit hindi ko siya pinakinggan. Ang pinakinggan ko yung ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa ganun na proseso aking ginagawa, pagdalo ng 3 beses, talagang yung niresita niyang gamot, hindi ko na yung binili, hindi na rin ako uminom ng gamot. Yun na lang po yung ginawa ko, yung pagdalo ng patuloy na pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi naglaon, ako po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa araw na to, talagang tamasang-tamasa ko yung kagalingan. Hindi na po ako sinusumpong ng aking high blood. Kung sinusumpong man ako ng aking high blood, pagpupuri lang sa ating pinakamamahal na Panginoon, aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
pananalangin, pag-aayuno, nandyan ang kagad-agad na binabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking bibig. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon kung aking mabalik tanawan ng aking buhay noon. Talagang sabi ko siguro wala na ako ngayon sa mundong ibabaw. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil aking mga kasabayan po ay talagang wala na po sila. Kaya ako'y nandiyan lagi ang papasalamat ko na sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuli, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil itong talagang nakaraang bagyo na to, talagang grabe po yung lakas ng hangin. Nandiyan na pag-uwi ko sa bahay, talagang nandiyan na yung pulong kahoy na malaki doon sa tabi namin. Yun po yung inaabangan ko kasi baka pag yun ay bumagsak, talagang matatabunan yung bahay na aking tinutuluyan at baka ako'y matabunan kung paano ako talagang nandyan lagi yung pananalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa tuwing nakikita ko yung pulo na bumabagsak, talagang halos gusto kong lumabas ng bahay, ngunit di ka naman makalabas sa lakas ng ulan hanggang sa nagpuri na lamang ako, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na pag-ingatan ako. Talagang nandyan na nagsarado na po ko ng kwarto kahit madilim, talagang natulog na lamang po ako at inantabayanan ko na lamang na may biglang gumalabog, ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pagising ko ng umaga, talagang nandun lang nakatayo yung puno na yun na ubos na yung kanyang dahon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung ibang puno na tumumba sa ibang bahagi ng bahay. Kaya ako'y ganun na lamang yung papasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy din niya na paggamit sa akin bilang mang-awit niya. Talagang nandyan na ako'y nagpapatuloy kahit anong mangyari. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po. Sa patuloy po tayo maglingkod sa mahal na Panginoon, huwag po tayo mag-alinlangan, hindi tayo mamatay, mga minamahal. Yung mga nagaganap po sa ating mga minamahal, kalooban po ng mahal na Panginoon yan para tayo po ay patuloy na maglingkod sa mahal na Panginoon. Sa dakilang layunin ng ating mahal na Panginoon na ibig ng mahal na Panginoon, tayo po yung mga ligtas lahat, mga minamahal. Ano po nangyayari sa ating buhay, mga minamahal, mabuti, masama, pasalamatan natin sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, sapagkat yan po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, ating mahal na kapatid, lubos ng pinagpala, mga minamahal, sapagkat binigay niya na rin po ang kanyang buhay. Ating pinakamamahal na Panginoon, paggamit po siya bilang Adult Square ng mga minamahal. Manatili po sa atin nga sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pagpapala, ang dakilang pagpapala po para sa atin yun. Kaya tayo ay huwag mangingat ng mukay kayo mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil purihin po ang lahat ng kapurihan kaluwatian lamang sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Mr. Mantatamundong po. Mga minamahal, sundan po siya na ating beloved Brother Ronel Morante. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating pong minamahal na mga magulang sa Panginoon. At nagpapabot din na po ako ng paggalang din po sa ating beloved children, sa inyong mga minamahal na mga kapatiran, sa
na pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, Sister Vines. Magandang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil nabigyan muli ako ng pagkakataon para pasalamatan ko po ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po mga minamahal ay maraming bisyo, na ang mga bisyo ko pong yan, mga minamahal, ang nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Hindi ko po kayang alisin na sa tuwing maisikpan ko pong tanggalin ang sigarilyo, mga minamahal. Talagang pag nakakita na po ako ng naninigarilyo, talaga mga minamahal, na naglalaway na po ko. Talagang ako na po ibibili ng sigarilyo, mga minamahal. At bago ko po itapon yung, pag naubos na po, maninindi muna ako muli bago ko po itapon. Ganun po ako katalamak sa paninigarilyo noon, mga minamahal. At maging sa sugalan, mga minamahal, kawawa po yung aking mga anak dahil imbis na magulang po ako ang magsabi na mag-aral silang mabuti, ngunit baliktad, mga minamahal. Inuupahan ko pa po sila, mga minamahal, para hindi pumasok, para hindi po ako magambala po sa aking pagsusugal. Na sa mga bisyong yan, mga minamahal, talagang nagpahirap po sa akin. Nagkaroon po ako ng maraming utang sa mga 5-6, mga minamahal, sa mga tao. At hindi pa ako nakuntento, mga minamahal, na ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa po, isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Talaga po, mga minamahal, na grabe pong problema dumating sa akin sa mga panahong yun, mga minamahal. Nung malapit na pong bumalik aking mahal na asawa dahil nasa Saudi po noon, ay talagang takot na takot po ako, mga minamahal, dahil hindi ko po alam kung paano ko po sabihin aking mga problema, mga minamahal. Subalit, kapuri-puri ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ma-share po sa akin na ang gawaing ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Binigyan ko po, mga minamahal, ng pansin. Ako po'y sumama sa pamangkin ng aking mga asawa sa gawaing ito, mga minamahal. Nung aking tinanggap ating pinakamamahal na Panginoon sa gawaing ito. At sabi ko, mga minamahal, noon, kung totoo ka, mahal na Panginoon, sa gawaing ito, baguhin mo aking buhay. Lutasin mo aking problema. Sabi ko, totoo, mga minamahal. Dahil dito ko po nasaksihan ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus at aking tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon, lahat po ng aking bisyo, mga minamahal, aking mga problema, aking mga utang, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan, sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mamagulang sa Panginoon. Aking mga bisyong yan at problema, pagkakautang, ito po binigyan ng kalutasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dito ko rin po, mga minamahal, nakita po ang himala dahil ako rin po, mga minamahal, ay pinaghimala na mahal na Panginoon dahil aking
pong mga anak, mga minamahal aking anak, na siya po'y nilagnat, mga minamahal. Talaga na 5 araw na ang taas ang kanyang lagnat. At hindi ko po naisipan na itakbo ng doktor o kaya ipa-check up, kundi sinubukan ko po, mga minamahal, yung aking mga naririnig na nagpapatotoo po dito sa harapan. Ako po'y nagsumamo, nagmakaawa sa mahal na Jesus. At ako'y nagpakumbaba, humingi ng kapatawaran sa aking pong mga pagkukulang. At alam niyo, mga minamahal, sa aking pong pagpupuri sa mahal na Panginoon, umawit po ako ng mga makalangit na awitin. At aking sinubukan, mga minamahal, ilihan sa aking mahal na anak na yan. Dahil talagang hindi po bumababa ang lagnat, hindi kumakain, mga minamahal, hindi dumididi. Talagang nandyan na kalakip na po ng takot po, subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus sa pangkalatang panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Pagkalihans ko, mga minamahal, sabi ko po, mahal na Panginoon, gamitin niyo lamang po ko. Kayo pong magpagaling sa aking mahal na anak. Lagnat, sabi ko, karamdaman ng aking anak. Lumayas ka sa aking mahal na anak sa pangalan ni Jesus. Sa kahabagan, mga minamahal, purihin ating pinakamamahal na Jesus. Instead po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po yung mahal na anak din po na si Brother Lito, mga minamahal, na noon po'y nasugat, mga minamahal, sa kanyang dalirin sa paggawa po ng baril-baril na nakawayan. Araw po nangyari yan, mga minamahal, subalit nung araw na yun, araw ng linggo na sa gawain po ko. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating po ng gabi, mga minamahal, dahil araw hindi po yan dumugo, mga minamahal, ang kanyang sugat. Subalit, pagdating ng gabi, mga minamahal, talagang sa aming pong pagtulog, mga minamahal, natulog po ako nang wala akong nakitang sugat ng aking mahal na anak dahil hindi rin po dinugo, mga minamahal. Subalit, bigla akong nagising, mga minamahal, na mga 11 na po ng hating gabi. Nakita ko po yung napakaraming dugo sa simento. Nandun din po sa isang kaban na bigas, may dugo rin, mga minamahal, kaya bumangon po ako. Tinignan ko po, mga minamahal, napakarami ring dugo sa aming lababo. Kaya ako po mga minamahal ay natakot. Tinignan po yung aking mga anak na tulog, mga minamahal. Alam niyo po, pagkakita ko po sa aking mahal na anak, katabi po yung isang kumot puno ng dugo, mga minamahal. Isang duster ko, isang t-shirt, puno ng dugo, at yung nakabalot pa sa kanyang daliri, puno ng dugo, mga minamahal. Akala ko po kami napasukan po ng masasamang loob. Subalit, pagkatanggal ko po, mga minamahal, nung nakabalot sa kanyang daliri, kasing laki nito, mga minamahal, na talagang malakas na dumadaloy sa kanyang daliri. Akala ko po namatay na aking mahal na anak, subalit ginising ko, mga minamahal, buhay siya. At alam niyo, mga minamahal, sa dami ng dugong nawala sa kanya, hindi ko po naisipan na dalhin ng doktor o ospital, mga minamahal. Kundi ako'y lumuhod ng sumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Humingi po ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang pagkukulang, mga minamahal. Totoo, mga minamahal, ang mahal na Jesus
na naghihimala dahil sa pangalatang panalangin ng ating mga pastor. Will this rather may nakabalikan ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Sinubukan ko naman mga minamahal na nilihans. Nagpuri pa ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw magpagaling sa aking mahal na anak. Pahintuin mo yung dugo at kayang-kaya mong ibalik ang dugo sa kanya. Sabi ko, kaya hindi ko dalhin ng ospital, kaya mong dugtungan ang kanyang buhay. Sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin ng ating mahal na pastor, ating mga magulang sa Panginoon, pagkalihan sa mga minamahal, instant pong pinahinto ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinasasalamatan ko rin po mga minamahal na ako rin po ay nakaranas din po na namatay na mga minamahal. Hallelujah, dahil sa aking pong panganganak, mga minamahal, sa aking mahal na anak. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, aking yung pang-11 kong anak, mga minamahal, year 2000 nangyari po yun. Yun po mga minamahal na ang aking mahal na anak namatay na po sa loob ng aking tiyan, mga minamahal. Dahil ako po'y namalingki, mga minamahal, aking nasakyan na tricycle lasing at rough road pa yung aming kalsada noon, mga minamahal. Talagang grabe pong, para pong nauuntog po ako sa bubong, mga minamahal, na siyang sanhi po ng aking mahal na anak sa loob ng aking tiyan po ay namatay, mga minamahal. Kaya nung aking pong ipanganak, mga minamahal, sa kahabagan na malapit noon, ako po'y nag-labor. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan na malapit Jesus, aking nailuwal po yung bata po na ipanganak ko po ng normal, mga minamahal, sa una't dalangin po ng ating beloved pastor, ating pong mga magulang sa Panginoon. Ito po'y naipanganak ko ng normal, subalit nandyan, mga minamahal, na patuloy po akong nag-bleeding. Sa aking pag-bleeding, talagang ako po'y naubusan ng dugo, mga minamahal, hindi na po ako makahinga. Hirap na hirap po akong huminga, mga minamahal. Kahit kukuha po ako napakaliit. Huminga ako, pilitin ko pong huminga, mga minasubalit, napakasakit aking puso. Alam niyo po mga minamahal, akala ko po sa mga oras na yun, ako na po'y malagutan ng buhay, mga minamahal. Dahil po talaga po na hindi na po ako makapagsalita, sa isip lamang po, mga minamahal, at grabing sakit aking nararamdaman, aking puso, mga minamahal. Kaya alam niyo po, ako, dumating po yung punto, mga minamahal, na year 2000, mga minamahal, alas 9 ng gabi, mga minamahal, hallelujah. Ako na po'y nalagutan ng buhay, mga minamahal. Subalit, aking mga mahal kong anak, humingi po sila dito ng backup prayer sa ating mga minamahal na mga manggagawa. At sa isip ko lamang, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, paghimalaan mo ako, sabi ko, dahil marami kang binigay sa akin na anak, kawawa po sila pag maiwan ko na, sabi ko po. At sa isip ko lamang, mga minamahal, ako yung nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang pagkukulang. At talagang ako'y nagsumamo na ako'y buhayin na malapit noon. Alam niyo po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na pa Jesus,
sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At sabi po ng doktor, bawal ka ng mga anak, sabi niya sa akin. Dahil nung nabuhay po ko, mga minamahal, talagang para pong tuyong-tuyo po aking lalamunan, mga minamahal. At sabi ng aking mahal na asawa, dahil humihingi po ako ng tubig, ayaw po akong painumin. Sabi niya, bawal ka pang uminom sa tubig. Dahil, sabi niya, salamat sa Diyos at muli kang binuhay. Sabi ng aking mahal na asawa, subalit aking daw mata parang dugo, mga minamahal. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. Nandito ako sa inyong banal niyo na harapan. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus at sa kanyang kahabagan. So, nadalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Muli, mga minamahal, na aking napapasalamatan lagi ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At pasalamatan ko rin po, mga minamahal, ito pong nakaraang bagyo, mga minamahal, nung linggo ng gabi, mga minamahal, alam niyo po, dahil amin pong bahay na family house namin, alam niyo po mga minamahal, talagang matibay po yung dingding, mga minamahal, at kaya lang yung bubong, mga minamahal, yun pa po yung dati po niyang bubong na napalitan lang ng yero, mga minamahal. At alam niyo po yung ang ano niya, yung kawayang bayog, mga minamahal. Subalit kasing edad na po, mag-iisang 100 taong na rin po, mga minamahal, dahil matibay pala yung kawayan na yun. Subalit nung bagyo, mga minamahal, alam niyo po, talaga po yung aming bubong ay nasira, mga minamahal. Talagang nandyan na lumagpak doon po sa, pero hindi nahulog, lumagpak po lahat dahil yung tabla, mga minamahal, na dinikitan ng yero, talagang marami ng anay. Kaya po, mga minamahal, ay inilagpak po ng bagyong yun, mga minamahal. Subalit, sa kahabagan na malapay noon, wala pong nasaktan, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Wala pong nasaktan, iningatan po yung aking mga anak na bunso, mga minamahal, at ang kanyang mahal na asawa. At salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, at iningatan po sila, mga minamahal, at sa kahabagan, napalitan na po, mga minamahal, ng trasis na po, at napalitan na po ng bubong, mga minamahal. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinasasalamatan ko rin po, mga minamahal, aking pong mga anak, mga minamahal na sa ibayong dagat, na sila po patuloy na iniingatan din po ng ating pinakamamahal na Jesus. At aking mahal na anak na nasa Hong Kong po, ay nakakadalo po siya na sa tuwing linggo, at may kasama po, mga minamahal. Maraming salamat po, dahil po, mga minamahal, ang sabi niya, aking mahal na anak, nandito na ay mga Pangasinan,
may taga-Mangaldan, mayroon din dyan sa Turak. Sabi niya, sumama po yung pinsan ng kanyang mahal na asawa po na nandoon din po, na isama po sa ating banal na gawain. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At itong nakaraang linggo na naman, mga minamahal, may sumama na naman sa kanya na 2. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At sabi po niya, sinabihan daw mga minamahal na mag-choir din po doon. Sabi niya, day of mo Sunday, dito ka na lang mag-stay sa church. Sabi po nila mga minamahal, at kung lubin na malapay noon, sabi niya, mag-choir ka na, sabi dito. Dito ka na lang magpagamit dahil wala rin abala dahil yung mga anak mo, inaalagaan ng nanay mo, sabi niya. Kaya kung anong kalooban na malapay noon, purihin nating pinakamamahal na Jesus na sana rin po ay magamit din po doon ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya bagamat hindi rin po ako karapat-dapat mga minamahal, ako rin po ay kinahabagan, ibinalik bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya purihin ating pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Tuloy po ay napalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pagpalabuhay na pagtutuo. Nalulugod sa atin ang pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, hindi dinidinig ng mahal na Panginoon ng panalangin ng makasalanan. Kung ginagawa po natin ang kanyang kalooban, mga minamahal, tayo po ay pinapakinggan ng mahal na Panginoon. Ay buhay na patutupo, mga minamahal, na tayo po kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo dahil sa pag-ibig, mga pagsasakripisyo na ginagawa po natin, mga minamahal, na pinapakita natin sa pamamagitan po ng ating gawa. At hindi ko ang mahal na Panginoon upang kantiyan. Mga minamahal ito mga pagpapagal natin, pagsusumikap natin, sumunod sa kanyang banal na kalooban. Sino makapagbabago sa buhay ng kapatid natin, mga minamahal? Sapagkat galing po ako dyan. Number 1 na sugarol po ako, mga minamahal. Pag sugarol ka talaga, mga minamahal, ma-addict ka. Yan yung pinakamaligaya sa buhay mo, mga minamahal. Yung mga hadlang sa'yo, galit na galit ka, may lalapit, istorbuin ka, galit ka, mga minamahal. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay talaga po siya po ang nagbabago talaga ng buhay ng tao, mga ating mahal na kapatid. Talaga po ang sugarol po, mga minamahal, chain smoker pa, mga minamahal. Biruin nyo, pati yung lupa ng kanyang asawa, mga minamahal. Ating beloved brother, nasama niya po, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ang pagkagaamahan ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa pagsusugal, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon dahil naayuhan din po siya o nasirang po siya ng kanyang malapit sa kanyang buhay, mga minamahal. At wala po talaga masusulingan yung ating mahal na kapatid kundi sumunod siya, mga minamahal, doon sa payo ng ating mahal na kapatid na nagbahagi po sa kanyang mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nagkaroon ng kulay ang kanyang buhay, nagkaroon ng pag-asa, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, sumampalataya, tumanggap ng pabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Totally, mga minamahal, siya po yung binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Mga minamahal, dinutas po, mga minamahal, yung kanyang problema din po sa pagkakasanla doon sa lupa, mga minamahal, gumawa po ng kapamaran, mahal na Panginoon. Ngayon, malayang-malaya na po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Siya naglilingkod sa mahal na Panginoon, kung nagkakaroon ng karamdaman, kabagabagan sa buhay, mga minamahal, yan po ang katugunan, panalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung sa ating mga minamahal na kapatid, kung nalulungkot ka, sa pakiramdam mo may problema ka, mga minamahal, wala kang ganang kumain, mahina yung tuhod mo, mga minamahal, para
para bang napakabigat yung buhay mo. May pagkukulang ka, kapatid. Alam mo ang pagkukulang natin, mga minamahal. Mag-alay ko tayo ng pag-ayuno, mga minamahal. Kapag hindi pa ako magsasalita, mga minamahal, ito, katulad sinasabi ko, mga minamahal, kung di po totoo. Kung mag-aalay ka ng pag-ayuno, mga minamahal, iba yung buhay, mga minamahal. Yung nabubuhay ka sa Espiritu at iba nung kapag nabubuhay ka pa sa laman, maraming kabagabagan. Totally na nabubuhay ka sa Espiritu, mga minamahal. Ay para ka nasa langit, mga minamahal, wala kang problema. Ay makain ka, para kang busog, mga minamahal. Tingin mo sa paligid mo, mahal mo lahat, mga minamahal. May gana kang kumain, kahit anong ulam mo, mga minamahal, wala kang ulam. Ay masarap kumain, mga minamahal. Kung lagi ka nag-aalay ng pag-aayon ng mga minamahal, sapagkat nararamdaman mo, laging kasama mo umalapin sa pagtulog, ay napakasarap matulog, mga minamahal. Lagi pa nangungusap ang malapay ng sayo, mga minamahal. Nagigising ka pa ng madaling araw, nagpupuri sa malapay, tumatangis ka, minamahal. Kung lagi ka nag-aayon ng mga minamahal, sapagkat pinapatay po natin ang ating laman, mga minamahal. Pati yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, wala kang mararamdaman na parang magkakaroon ng karamdaman. Wala po, malakas talaga ang katawan mo, mga minamahal. Parang hindi mo nararamdaman yung pagod, mga minamahal. Nagagalak ka sa paglilingkod sa malapay noon. Kung lagi ka nag-aalay ng pag-aayon ng mga minamahal. Napakasarap mabuhay, mga minamahal, kung nabubuhay tayo sa Espiritu. Kung tayo nabubuhay, nagkukulang po tayo, mga minamahal. Lahat ng katipisuran, makikita mo yan. Kung lagi kayo nag-aayon, talaga magbubunga siya na bunga ng Espiritu Santo. Ito, mga minamahal. Mawawala lahat, mga minamahal. Para ka lang nasa langit. Palakpakan po natin ang ating pinakamahalapan ng Espiritu, mga minamahal. Alam niyo rin po, mga minamahal, mayroon akong doon sa banyo ko, mga minamahal, mayroon pong 3 yero doon. Ang haba noon, 12, mga minamahal. Yung pinakuhan ko, mga minamahal, wala na talaga, bulok na yun, pinabayaan ko na. Iniisip ko, hayaan ko na lang yan, ako. Sa December, papalitan ko na lang. Nakapatong-patong po yun, 3 yero na mahahaba, mga minamahal. Yung dulo lang, kulang-kulang pa, mga minamahal, yung napatuan, bulok na rin po. Lahat hanggang doon sa dulo, wala na talaga, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang alam ko talaga, may lilipad yun dahil super bagyo nga. Yung sinasabi, super typhoon. Alam niyo po, ang himala na malapay noon, yung yerong yun, hindi nagalaw, mga minamahal. Wala nang pako, bulok na talaga, hindi nagalaw, mga minamahal. Mapurihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Maliban lang yung isa na maigsi, mga minamahal, na hindi ko na, ang alam ko na ipako ko, walang pako pala yung mga nakapatong lang. Yung nailipad doon na sa tabi, mga minamahal. Alam niyo po, lahat ng mga saging doon, paraspas. Lalaking mga puno, mababa, malaki, talagang paraspas po yan. Naputol yung gitna, natumba, mga minamahal. At yung 3 puno ng tayo ko, mga minamahal, mga bunga yun, mga minamahal. Yung dahon, hindi man nabali, mga minamahal, hindi natumba, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Isa pa, mga minamahal, kasi pinaputol ko yung malaking sanga, malaki po yun, mga minamahal. Naroon po sa kabilang bako dyan, simentado. May bako kasi ako, simentado. Nagtaka ako, mga minamahal, pagkagising ko ng pagka wala na akong tulog, andun na talaga yung panalangin na tayo ingatan lahat ng ating pinakamamahal. Pero hindi ko naramdaman yun, mga minamahal. Kaya kung tatama sa padali, wasak po yung pader, mga minamahal. Nagtaka pa, bumalik po, pumasok po doon sa loob ng bagot ko, mga minamahal. Hindi man nanalo yung pader, mga minamahal. Ibinaba ko ng mahal na Panginoon. Ako, napakaganda. Ako, madaling putol, nasa baba na. Hindi katulad ng pinutol yun, nasa taas yung mabigat. Sumabit yun. Nagkakapunta doon sa kabila. Hindi ko naramdaman, mga minamahal, sa kabila ng tulugan ko. Ganyan po, mga minamahal. Pakiramdam ko sa bagyo, mga minamahal, parang pakiramdam ko, dahil gising ako eh. Parang walang dumaan na bagyo, mga minamahal, sa pakiramdam ko, mga minamahal. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po, palagpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tumayo po tayo, mga minasamahan po natin ating beloved Children's Choir, mga minamahal. This is the day, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice.
rejoice and be glad in it, glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Dito ang araw, dito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo masaya, tayo masaya, ang purihin siya, ang purihin siya. Dito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya, ang purihin siya. Dito ang araw, dito ang araw na ginawa ng Diyos. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Now, birthday, let us welcome the Jesus Medical Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. All friends, the beloved children's choir. Palapakan po natin ang Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mamakalangin na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, amin pong inaalala at taus-pusong binabati ang ating beloved Ate Marilas Year ng isang happy, blessed birthday po. praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved Children's Choir, sa kapuring altalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Basta sincero po tayong maglingkod sa mahal na Panginoon, ipapadamaan ng ating pinakamamahal na Panginoon dakilang pag-ibig niya sa ating mga minamahal. Basta sincero po tayo, mga minamahal. Kung sincero po tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, na yan po yung udyok ng mahal na Panginoon sa paghahayo, mga minamahal. Number 1 po yan, mga minamahal. Dahil yan po naman yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon na tayo magsipagbunga, di po ba mga minamahal? Hindi lang sa sarili natin na ibigin natin, maging ating kapwa, yung hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakasarap pawitan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kumikilos ang kanyang banal na Espiritu Santo na nangungusap po sa ating mga minamahal. Yan po yung dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Banal ang gawain po natin, mga minamahal. Magpakabanal po tayo, mga minamahal. Concentrate po tayo, kung narito po tayo, wala tayong ibang gagawin kundi ibigay yung nararapat na kalugod-lugod sa paningin ng mahal na Panginoon. Gagantihan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa ating panalangin. Sandali lang po, mga minamahal, na tayo pitubinin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ka na mag-alinlangan, hindi ka natatawag kahit sino man, mga minamahal. Basta sincero kang naglilingkod sa mahal na Panginoon. Sa sarili mo na lang, kasi mararamdaman mo naman siya, mga minamahal. Pag sincero kang naglilingkod sa mahal na Panginoon, naibig mo talaga ang katwiran ng mahal na Panginoon, hindi ka dumadaan hindi ka tumitin sa kaliwa kanan, mga minamahal. Subukan yung mga minamahal. Nag-aalay kayo ng pag-ayon, pag pinapatong ninyo yung kamay ninyo sa may sakit, mararamdaman niyo po yung kuryente, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Naranasan po natin lahat yan, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. And dahil na rin po sa panalangin na pinagpalapin ng sa mahal na Panginoon sa uling araw na ito na kanyang banal na propita, ating minamahal, ginagana ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa sa atin po, yung lakit-lakit na panalangin natin, mga minamahal, talaga pong nalulugod ang mahal na Panginoon. Tayong lahat nagpapanalangin. Kurin po ang ating pinakamahal. Higit sa lahat, yung mga ibigan po tayo sa bawat isa. Yung po yung number 1 na pinasabi ng banal na kasulatan. Na tayo pong lahat, mga minamahal, ay mga ibigan kung paano po tayo inibig na mahal na Panginoon. Yun po yung talagang idinidiin na mahal na Panginoon. Huwag tayong titingin sa mga kasiraan, mga minamahal, yung katitisuran, kundi kairalin mo yung pag-ibig at mananahan sa iyo. Ang tiwasay ng puso mo, mga minamahal. Ang kapayapang kagalakan na di masayo mula sa banal na Espiritu na mahal na Panginoon. Balituloy na po tayo, mga minamahal. Mahal ating Brother Romel Morante po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nelly Ann Bautista. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabuot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Will D. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kurin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and visitors. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati po nang ako po ay wala pa sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay
Napagulo po ng aking buhay. Isa po akong lasinggero at dyan din po ang aking pagsisinungaling at pagmumura. Yan din po ang aking hilig po sa mga babae noon nung ako po ay nasa sanlibutan pa. At wala po akong kapayapaan sa aking puso't isipan ko po. Ngunit nung may nag-share po sa akin na mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung tinanggap ko po ang mahal na Panginoon bilang hari ng aking buhay, tagapagligtas po ng aking buhay ay nagkaroon po ako ng mga pagbabago sa aking buhay ko po noon na dati-dati pong magulong buhay. Yun po ay nagkaroon po ng kapayapaan. At ang aking mga bisyo ko po noon, ang pag-inom ng alak, yan din po ay inalis po ng ating pinakamahal Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Ganoon din po, ang pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay napakagulo din po ng aming pagsasama din po namin. Dahil hindi po mabilang ang aming awayan po namin. Minsan din po ay talagang iwanan ko na po ang aking mahal kong asawa dahil po sa mga gawang mga awayan na yan. Nakakalungkot po pag lalong-lalo na po ay umabot po ito sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasaktan ko po na siya sa pisikal. Grabe po noon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko po yun. Yung po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako po ay inalis sa mga hindi kaaya-ayang magawang. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang aking ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon na hindi po ako pinabayaan sa aking problema ko po yun. Ako po ay tinugon po ang aking panalangin ko po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa araw-araw po namin pang-araw-araw po na kami po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon yung mga nabibigay po sa akin, sa amin ng mga towel po ay yung po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil yung po ay nagagamit ko po sa paglingkod po sa mahal na Panginoon. At ganoon din po na may nagbibigay din po sa akin ng mga gulong na yan. Ngunit pinapasalamat, yan po ay aking pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na meron po akong pangpalit sa aking gulong ng aking tricycle ko po. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lang po. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother Romel Branti sa pinagpalang patuto na yan. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Kung tayo maglingkod mga minamahal, wala pong kalugihan. Dati-rating napakapasaway mga minamahal. Away dito, away doon mga minamahal. Ngunit nung tinanggap natin si Kristo bilang Diyos at Hari na ating buhay, tayo pinagpalang lubos na ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Nilian Bautista at sundan po sila na ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ating pong inaalala ang bawat turo at aral na ating ginagalang na Pastor Will D.E. Almeda. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Sa atin din po mga minamahal na manggagawa na pinangasiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal na anak, Ate Vines, sa inyo, sa atin din po mga beloved elders, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Andyan po mga minamahal, napasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon na bata pa lamang po ako mga minamahal. Talagang nakakilala na po ako sa banal na gawain na ito. Andyan po mga minamahal na natutunan ko po kung paano po magpuri, kung paano manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, at pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal dahil ito nga pong nakaraang Sunday, talagang andyan po mga minamahal na naglandfall po yung bagyo dito po sa atin. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil nariyan po mga minamahal yung lakas ng hangin. Andyan po mga minamahal na gaano man kalakas yung bagyo mga minamahal, ganun din po ang lakas ng pagpupuri ng lahat ng anak Praise ng the mahal na Lord. Panginoon. Talagang noong time na yon mga minamahal, hindi po ako nag-worry mga minamahal o natakot na baka yung bahay namin mga minamahal ay mabagsakan nung malalaking puno po sa gilid ng aming tahanan. Ngunit nagpuri po ako sa mahal na Panginoon. Ang sinabi ko po, talagang mahal na Panginoon, pagtibayin mo yung mga puno na yan para hindi po bumagsak sa aming tahanan. Nagaano man kalakas ang hangin, talagang nariyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa atin. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal dahil ito lamang pong October po mga minamahal ay nakaranas din po ako mga minamahal ng trangkaso, at yung trangkaso na yan mga minamahal, inabot po yan ng 4 days po mga minamahal. So kapag nagkakalagnat ka mga minamahal sa panahon na yon, grabing panghihina ng iyong katawan mga minamahal. Andyan po mga minamahal na naharanas din po ako ng pananakit ng aking lalamunan mga minamahal. Akala ko lamang po ay simpleng pananakit lamang ito mga minamahal. Ngunit po pala mga minamahal ay namamaga po ito and namumula po siya mga minamahal. Umabot po sa time na tubig mga minamahal, sobrang hirap ko pong lunukin. Alam niyo po mga minamahal, sa 4 na araw po na nilalagnat po ko mga minamahal, talagang gabi-gabi nanonood lamang po ako ng preaching ng ating beloved pastor mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa 4 na araw na yon na walang gamot po na tinitake mga minamahal, talagang pinagaling po ko ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Alam niyo po mga minamahal, so yung trangkaso ko po mga minamahal, nawala na po siya. Ngunit yung pananakit po ng aking lalamunan mga minamahal ay talagang na lumala po yan mga minamahal. Umabot po sa time na bagamat tinuruan po tayo ng ating parents in the Lord kung paano manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, nariyan po mga minamahal na nung time na yon talagang sa hindi na po ako makakain, naisipan ko po mga minamahal magpa-check up po, ipa-check up ko po yung lalamunan ko po mga minamahal. Then nung after ko po magpa-check up mga minamahal, ang na-find out po ng doktor, talagang namamaga po yung aking lalamunan at sobrang namumula po yan mga minamahal. So niresetahan po niya ako mga minamahal ng antibiotic po. Alam niyo po mga minamahal, dahil kakagaling ko lamang po sa trangkaso, pagka-uwi ko po noon sa aming tahanan, talagang Thursday morning mga minamahal, andyan po na nag-take po, ay kumain po ako ng breakfast
po mga minamahal. So after ko po kumain mga minamahal, tinik ko po yung gamot na nireseta po sa akin ng doktor mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na nung araw na yon hindi ko po makakalimutan mga minamahal dahil after 15 minutes ko pong tinik yung antibiotic na nireseta po sa akin mga minamahal, talagang sobrang nahirapan na po akong huminga mga minamahal. Alam niyo po nung time na yon, akala ko po mga minamahal, nasusuffocate lamang po ako mga minamahal. Ngunit lumabas po ako doon sa labas po ng aming tahanan mga minamahal. Andyan po na pinapaypayan ko po yung sarili ko that time. At nung napansin po ng aking beloved tita na parang hindi po ako mapakali mga minamahal, sabi niya, okay ka lang ba? Ang sabi ko sa kanya, tita, nawawalan ako ng nahihirapan akong huminga. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, yung buong katawan ko po nanlalamig po mga minamahal. At umabot po sa time na halos mawalan na po ako ng malay. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, tanging ang mahal na Panginoon lamang ang aking matatawagan. Alam niyo po mga minamahal, ang sinabi ko lamang, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. Nung mga panahon, mga minamahal, na nahihirapan pa akong huminga, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako sa lahat ng aking nagawang pagkakasala sa iyo. Alam niyo po mga minamahal, pasintabi lamang po sa mga kumakain, talagang bigla po akong sumuka mga minamahal. At pagsuka ko po mga minamahal, unti-unti pong bumalik yung normal na paghinga ko. At nung nakaramdam po ako ng kaginhawaan mga minamahal, akala ko po doon na po yun nagtatapos. Ngunit andyan po mga minamahal na sabi ko sa aking beloved tita mga minamahal na pwede bang dalhin niya ako sa bahay ng aking beloved lola mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil alam ko na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon na aking beloved nanay mga minamahal, nakikita ko po sila na madaling araw na pupuri po sila. Ang sabi ko po mga minamahal, alam ko aalisin ng mahal na Panginoon itong nararamdaman ko, yung hirap ko sa paghinga. Alam ko ibabalik ng mahal na Panginoon ito. Alam niyo po mga minamahal, medyo may kalayuan po yung tahanan po nila sa bahay namin. Talagang nalakad ko pa po yan mga minamahal sa kabila po ng sobrang sama ng aking pakiramdam. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ko po sa tahanan ng aking beloved nanay, dahil ako nga po mga minamahal, hanggat kaya ko po mga minamahal, hindi po ako nagsasabi na masama po ang pakiramdam ko po mga minamahal. Pero nung time na yon, ang pagkakita ko po lamang po sa aking beloved nanay, ang sabi ko, Nay, sobrang sama po ng aking pakiramdam. Pwede bang ilihans niyo po ako? Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon talagang doon na rin po nag-umpisa na namanhid po yung buong katawan ko po mga minamahal, na kahit kurut-kurutin mo ko mga minamahal, wala po akong maramdaman. Hanggang sa ulo ko po mga minamahal, hanggang sa paa, namanhid po yan ng hindi ko po alam mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Alam niyo po mga minamahal, pinakuha ko po sa aking beloved lola yung Bible. Nung time na yon mga minamahal, nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yakap-yakap ko po yung Bible ko that time mga minamahal. Grabing pag-iyak ko po sa mahal na Panginoon dahil alam ko anytime pwede po akong mawalan ng buhay. Ngunit kapag nasa mahal na Panginoon ka, ang mahal na Panginoon na mag-iingat sa iyo. Alam niyo po mga minamahal, na itinaas ko po ang aking kamay. Alam niyo po mga minamahal, unti-unti pong pinabalik ng mahal na Panginoon yung pakiramdam ko. Yung pamamanhid ng katawan ko, inalis ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, pag-uwi ko po sa aming tahanan, akala ko po mga minamahal, okay na po ako. Andyan po mga minamahal, na pagdating ko po doon sa sala ng bahay namin, doon na naman po nagumpisa. Talaga hindi na po ako makahinga mga minamahal. Wala pa akong ibang ginawa kundi lumuhod sa mahal na Panginoon. Grabe pag-iyak ko sa mahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na
na simula sa araw na yon, mga minamahal, hanggang sa mga oras na to, talagang andyan po ang kagalingan at kalakasan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapala na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa aming buong pamilya. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Sister Nilian Bautista sa yung pinagpalang patutuo na yan. Sabi ng ating mahal na pastor, kapag sa oras nasa kagipitan tayo mga minamahal, sa karamdaman, wala tayong ibang gagamiting sandata. Kabilin-bilina na ating beloved parents in the Lord, lumuhod, ipikit ang ating mga mata, magsisi sa lahat ng ating mga pagkukulang, at humingi tayo ng tulong at habag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magpuri tayo mga minamahal, isang tiyak na bagay, hallelujah. Hindi bulag, hindi bingi ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat ng ating mga kahilingan, ito po ay kanyang ipagkaloob. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, glory to God. At bago po ang lahat, hallelujah, nais ko pong batiin ng happy birthday in heaven po ang ating beloved Ate Marilis Nier. Siguro kung nandito siya mga minamahal, hallelujah, may recall ko lamang po mga minamahal na napaka-stricta po na ating beloved Ate Liz. Pero ni minsan mga minamahal, nung panahon na ako'y tagahatid sundo pa ng mga kapatiran noon mga minamahal, umaga pa lang, tinetext na ako ng ating beloved Ate Liz. Alauna ng hapon, titext na naman niya ako mga minamahal. Hanggang sa humantong yung time na pumunta po sa Palawan, yung ating beloved ordained preacher, yung susi niyang L300 na yan mga minamahal, nadala pala ng ating beloved ordained preacher. Ngayon yung sundo noon mga minamahal sa Tumling, problema ngayon mga minamahal dahil walang susi yung L3. Kaya sabi na ating beloved ate, irekta mo na lang beloved brother John. Sabi ko, wala namang problemang irekta yan ate. Sa starter ang problema dahil yung ignition switch kailangan mapihit yan dahil hindi mapihit yung manabilan yan kung walang susi. Kaya ang ginawa nating beloved ate, mayroon silang isang latang susi doon sa taas, pinadala sa akin dito, yung dating pastoral worker dito mga minamahal. Pinasukat lahat, pati mga susi ng padlak mga minamahal. Alam niyo po, puno ng susi yung lata, sari-saring susi mga minamahal. Kaya nag-iisang susi na lang ang hindi ko pa natisting. Sabi ko, wala talagang pag-asa ito. Yung dating pastoral worker dito, ang pangalan niya si Brother Tonton, mga minamahal. Alam niyo po, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil Biyernes yun, mga minamahal, magsundo ako papuntang Tumling. Alam niyo po, susi ng Yale. Sabi ko, hindi ito magkasya talaga dahil susi ng padlak ito. Pero sinukat ko mga minamahal, sabi nung pastoral worker, try nyo lang kuya. Nung sinukat ko, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus, susi ng kandado, hallelujah, nagkasya dyan sa ignition switch ng L300 na yan. Kaya tawanan kami ni Ate Liz, mga minamahal. Kaya yun, natuloy akong nagsundo. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa mga pagpapala na yan, hallelujah, mai-recall lang natin mga minamahal, ang mga kabutihang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Kaya palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sabi na ating beloved ate, Brother John, wag mo na bulutin niyang susi dyan. Baka hindi yan magkasya. Kaya kinabukasan, after na ating banal na gawain, nandun yung susi. Naihatid ko pa yung ating mga kapatiran. Pagdating ko dito mga minamahal, galing naghatid, binunot ko yung susi.
Hindi na magkasiya yung susi dyan sa ignition switch ng L300 na yan. Kaya palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Glory to God. At kindly po maghanda po ang ating beloved brother John Carlo Rosario, beloved sister Abilina Rosario, beloved brother Sander de los Santos, beloved sister Lydia Tawaran, beloved brother Mark Rolin Dumalanta, beloved sister Risa Briones, beloved brother Fidi Castillo, beloved brother Jasmine Di Guzman, beloved sister Junilyn Milan, at beloved sister Cynthia Castro. Praise the Lord. Tayo po mayo, mga minamahal. Tayo po magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Atin pong ipagpag yung ating mga inantok na diwa. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. You are my heaven, always forgiving, I'm in love with you, Jesus. Live together, I love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with pieces, until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, I say I was wrong, and I've been loving you. It took me some years, some pain and some good, but you pulled me through. I've waited so long, I see you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. The light was a purpose, life that was circles, and I found you, Lord. I miss forever, take me and never, your word. I've waited so long, I say I was wrong in never loving you. It took me some years, some pain and some curse, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Nagagawa mo ay tunay na kahanga-hanga.
ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Nagawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala, ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa pag-ibig mo'y insisyan. Magagawa mo tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala, ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y insisyan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y insisyan. Ako sa'yo sa paningin mo'y insisyan. Praise the Lord! Glory to God! Hallelujah! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother John Carlo Rosario at kindly maghanda po ang ating beloved sister Abelina Rosario. Praise the Lord. Amen. Pastor, ito ang pinatas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapapo ng dobleng paggaling sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang na Pastor Wilder Stada Almeida at minamahal Sistang Pastor Lina Kumon Almeida. Ako rin pa ibababati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitor. Ako po'y nagpapapo ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y napupuri po sa ating pinakalapat po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay upang pasalamatan ng ating pinakamahal pang Jesus. Ako'y napupuri po sa ating pinakamahal pang Jesus po na Bishop March 22 ako po nagkaroon ng trangkaso. 10 days wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po nanghihina, ako'y nanghihilo, minamanya po na ako'y nagdesisyon na magpatingin po sa manghilot ko, may pili pa. Wala yung aking likod, minamahal po ng may pilay po yung aking likod, minamahal po na yan po ang dalang trangkaso na 10 days, minamahal po na sabi ko sa sarili ko, bakit ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakalapas na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayoko yung pinamanaman po na ako'y bumalik po ng April 4 to Ulisapper po, ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakamahal pang Jesus. Yan po na after preaching layouts, yung aking trangkaso na 10 days, isang po pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa palang ating pinakamahal pang Jesus. Po na yung aking din pilay po sa aking likod ay standing po pinagaling ng pinakamahal pang Jesus.
Lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinangkalpan sa inang kagalingan po sa akin buhay. Ako napapuri pa sa ating pinangkalpan po na sa dumaan na bagyong uwan na minamatya po na ako po nagtaka minamahal po na yung mga ibang mga bahay na minamahal po na sobra yung mga damage nila minamahal, natanggal ang yero minamahal, natanggal ang bubong, samantalang yung bahay po namin minamahal ay gawa din po sa like materials minamahal ay sa himala po ng pinaka-complex na minamahal, wala pong natanggal na yero minamahal o bubong minamahal. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalasan sa ating pinaka-complex sa na may Diyos tayong makapangyarihan minamahal. Amen. Ako napupuri papasalasan sa ating pinaka-complex sa patuloy na pagpubayan aming sa pang-araw-araw niyo po na patuloy na paggabay, pag-ingat po sa aking beloved kuya, sa kanilang mga trabaho. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalasan sa ating pinaka-complex dahil hindi kami pinapabayaan niyo po na pagamat hindi po karapat-dapat, ngunit patuloy na kinakabagan bilang mga kaya hanggang dito na lahat ng kapasalamat ay sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Isus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless you po, ating beloved Brother John Carlo Rosario. Sabi nga nating beloved preacher, mga minamahal, last Sunday mga minamahal, paparating yung bagyong Yuan na yan. Sabi nating beloved preacher, huwag tayong matakot dahil kung signal number 5 yung bagyong Yuan na yan, signal number 10 naman yung power na ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Basta wala tayong ibang gagawin mga minamahal. Magpuri, manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Isus. Tayo iniingatan na ating pinakamahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Sa bagyong nagdaan. Hallelujah. Ganun din po sa ating mga karamdaman. Basta magsisi, manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Isus dahil naran yung ating mga pagkukulang mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Abilina Rosario at kindly po maghanda ang ating beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na rin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran and visitors. Hallelujah, praise the Lord. May nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nakaraang bagyo talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po kami pinapabayaan dahil sa hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, pinag-ingatan po kami sa bagyong yun. Hallelujah, walang nangyari sa amin. Hallelujah, nung wala pa po kami sa gawain ito talagang hallelujah, pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Naisipan kong talagang isinuit ko po yung telebisyon namin. Nilipat-lipat ko po yan. Talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan ay talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Talagang sa patuloy ng panunod ng telebisyon, 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Talagang hallelujah, praise the Lord. Nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin, natagpan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang
nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito talagang hindi na po sinusumpong yung pananakit ng aking ulo. Lubusang pinagaling ng pinakamamahal Amen. na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak. Talagang nandyan ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po sila pinapabayaan pag pumupunta po sila sa trabaho nila. Talagang sa pag-uwi, sa papuntang trabaho nila talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat sa kanila. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan palagi ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, hindi na po kami nagtatrabaho, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya hallelujah. Kaya puring ka, mahal na Panginoong Hesus, napakabuti mo, napakabait mo, mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister Abilina Rosario. Hallelujah. Before po sila masib dito mga minamahal, grabe po, hallelujah, ang kanilang mga karamdaman. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na aksidente nilang na-switch yung kanilang telebisyon at napanood nila ang ating banal na gawain sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour. Nariyan yung ating mahal na pastor. Hallelujah, nangangaral mga minamahal. At sinabi nating mahal na pastor, kung tanggapin natin si Kristo bilang hari na ating buhay, lahat ng ating mga karamdaman, pagagalingin tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi sila nagatubili mga minamahal, hinanap nila ang ating banal na gawain dito sa San Carlos. At after po ng gawain, tinanggap nila si Kristo bilang Diyos at hari ng buhay, tinanggap nila yung bautismo sa tubig. Gradually mga minamahal, lahat ng kanilang mga karamdaman, ito po yung pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Simple mga minamahal, hallelujah, basta may pananampalataya tayo, sabi nating mahal na pastor, lahat ng ating mga kahilingan, walang imposible. Dahil hindi tao ang nangako, Diyos ang nangako mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved Brother Sander de los Santos. At kindly po maghanda po ang ating beloved Sister Lydia Tawaran. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganyan din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida na ating inaalala ang kanilang turot aral po mga minamahal. Ganyan din po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po ng nanonood ng live webcast sa Facebook mga minamahal. Ganyan din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng minamahal na elder. Ganyan po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir. Ganyan po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang umaga po sa inyo pong lahat, mga minamahal. Talagang, hallelujah. God is good all the time. All the time God is good, mga minamahal. Sapagkat sa araw na naman to mga minamahal, tayo pinagsama-sama upang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaabagan lamang niya po mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Ako po ay nakakilala sa banal na gawain mga minamahal
sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal. Hallelujah. Aking maalala noon nung ako'y magka-college, mga minamahal, talagang ako'y napahilig sa panonood ng TV. Hanggang sa mga minamahal, ang ating banal na gawain, mga minamahal, yan ay napanood ko, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang yan ay halos araw-araw ko nang sinusubaybayan, mga minamahal, ang banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, talagang sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, talagang hanapin ko ang banal na gawain yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y binigyan ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos, mga minamahal. So dalangin ng ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Ako'y nakadalo, mga minamahal. Nahanap ko ang banal na gawain, mga minamahal, dati dyan sa may Lukban pa, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, gawa ng kabataan nun, mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal, mga minamahal. Siguro buwan lang ako, mga minamahal, na dumalo. Ngunit, mga minamahal, talagang una kong dalo, yan ay ako'y galak na galak, mga minamahal. Una kong dalo, tinanggap ko po ang bautismo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y napahiwalay, mga minamahal, sa banal na gawain, gawa ng kabataan, mga minamahal, mag-isang dumalo. Hanggang sa mga minamahal nandyan, hanggang sa ako'y pumasok sa school, mga minamahal, hanggang sa mga nandyan na natutunan ko ng magbisyo, mga minamahal dyan. Nandyan na ang pag-inom ng alak, mga minamahal, paggamit ng marijuana, mga minamahal. Halos first subject namin, mga minamahal, kami iinom pa, mga minamahal, bago papasok sa school, nakatik ng marijuana, mga minamahal. Talagang grabe, halos araw-araw yun, mga minamahal, sa aming pagpasok, ganun na lang ang nangyayari, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang gawa ng bisyo na yan, mga minamahal, talagang hindi na ako nakapag-graduate, mga minamahal. Third year college po, mga minamahal, talagang ako'y pumapasok, ngunit ako'y pumupunta sa school, ngunit hindi ako pumapasok sa hindi ako pumapasok. Ang ginagawa ko lang, tumambay, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal nandiyan, talagang grabe, napakagulo, mga minamahal. Diyan ako natutong maganap ng away. Talagang grabe, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y hindi nakapag-graduate, mga minamahal. Ako'y napaisip, mga minamahal, na maghanap na ng trabaho, mga minamahal. Ako'y napunta sa lugar ng Cavite, mga minamahal. Ngunit sa lugar na yan, mga minamahal, akala ko trabaho lang aking mahanap, mga minamahal. Ngunit ang mga bisyo ko na pag-inom ng alak, paninigarilyo, paggamit ng marijuana, mga minamahal, dyan po, mga minamahal, dyan na ako natuto gumamit ng tinatawag na drugs, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, talagang kung siguro kung wala pa ako sa mahal na Panginoon sa oras na ito, mga minamahal, kami lang sa alak, mga minamahal, lang sa drugs, mga minamahal. Talagang halos araw-araw, mga minamahal, pagka-out namin sa trabaho, nandyan, laman kami ng inuman, mga minamahal. Talagang pagkatapos ng inuman kami malalasing, talagang maghanap pa kami ng pagkukuha ng drugs, mga minamahal, kahit napakadelikadong lugar, mga minamahal. Talagang yan po ay pinupuntahan namin, makapagtik lang ng drugs, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y talagang grabe, mga minamahal, ang sa pag-inom, paggamit ng drugs, mga minamahal, napakalungkot ng aking mga minamahal. Talagang ako'y, hallelujah, talagang isip, mga minamahal, na umuwi na lang dito, mga minamahal, sapagkat ako'y nagkaroon ng depression, mga minamahal. Talagang ako'y umuwi na lang dito sa lugar ng Pangasinan. Year 2012, mga minamahal. Akala ko sa aking pag-uwi ang bisyo na yan talagang maiwasan ko. Ngunit nagpatuloy pa rin, mga minamahal, ang bisyo na yan, mga minamahal. Hanggang sa yan, nagpresidente si Duterte, mga minamahal, aking mga kasamaan sa aming barangay, mga minamahal. Talagang yan ay pinagtutukhang, mga minamahal. Talagang ngunit, mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi po ako napasama sa tukhang na yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, talagang hanapin ko ang banal na gawain, yung una kong nadaluhan.
talagang mga minamahal. Ngunit mga minamahal, bago yun mga minamahal, aking maalala na sa 2 beses na nagpaalala ang mahal na Panginoon mga minamahal, isang gabi mga minamahal. Ako'y talagang lango sa drugs mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain. Pinanood ko mga minamahal, binuksan ko ang YouTube mga minamahal, pinanood ko. Bagamat nung time na yun, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang ako'y napaluha mga minamahal. Talagang simula nun mga minamahal, sabi ko, ako'y manunumbalik na sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Sa una, dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Hanggang sa mga minamahal, year 2016, mga minamahal, September, kung di ako nagkakamali, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, talagang hinahanap ko ang banal na gawain upang dumalo ulit mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Pagdating ko pa lang dyan sa may gate mga minamahal, talagang naramdaman ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang hanggang sa ako'y nagpatuloy ng dumalo mga minamahal, talagang yung bisyo ko na yan mga minamahal, talagang ang pag-inom, pagdadrugs sa mga minamahal, yan ay unti-unting tinanggal ng pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Narito sa inyong harapan mga minamahal, tuluyang binago na ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Bagamat nung time na yan ay kinalimutan ko siya mga minamahal, talagang ako'y hindi niya kinalimutan mga minamahal sa mga nung ako'y napahiwalay mga minamahal, talagang sa mga disgrasya mga minamahal, napakarami aking napagdaanan na disgrasya mga minamahal. Nandyan, naranasan ko mga minamahal, kami maghanap ng pag-iinuman pa mga minamahal. Talagang kami lumalabas na nakamotoran dyan. Kung hindi ako nagkakamali, 2 beses kaming sumimplang mga minamahal sa gitna ng kalsada. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus, bagamat nung time na yun, kinalimutan ko siya mga minamahal. Nandyan pa rin ang kanyang pag-iingat sa akin. Ako'y iningatan mga minamahal, kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din mga minamahal, talagang naranasan ko rin mga minamahal nung time na ako'y napaiwalay. Talagang kami naghanap ng mapagkukuhanan ng drugs sa mga minamahal. Kami napadako sa lugar ng Dagupan mga minamahal. Talagang pagpasok namin sa iskinita mga minamahal, talagang may nakatambay doon mga minamahal na tinutukan kami ng sumpak mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, sapagkat yung tao na yun mga minamahal, kilala ng aking pinsan na talagang siya rin ay talagang drug addict mga minamahal. Talagang wala na rin sa sarili mga minamahal na tinutok sa amin. Ngunit ako'y pinag-ingatan ng pinakamamahal na Hesus mga minamahal, bagamat nung time na yun ay kinalimutan ko siya. At aking mga minamahal, aking pinapasalamatan ng mahal na Hesus sa kanyang pag-iingat na sa bagay na yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal na gawa ng pag-inom ng alak mga minamahal. Ako'y nag-trip mga minamahal. Ako'y nakabato ng sasakyan mga minamahal. Yan ay bumaba, tinutukan ako ng baril mga minamahal. Talagang ngunit, bagamat nung time na yan mga minamahal, talagang grabe, talagang kinalimutan ko mahal na Panginoong Hesus. Nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat sa akin mga minamahal. Talagang hindi niya hinayaan ako'y mapahamak sa mga panganib na yan mga minamahal. May purpose pa lang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal na ako'y ibabalik sa banal na gawain mga minamahal, sa kabagan lamang ng pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Sa una dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, talagang narito mga minamahal ulit, talagang ako'y binago na ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bisyo na yan mga minamahal. Talagang purihin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din mga minamahal, aking pinapapurihan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal sa kanyang pag-iingat mga minamahal. Minsan ako'y nung time na ako'y pandemic mga minamahal, isa ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Hallelujah. Talagang isang buwan na nawalan na trabaho mga minamahal. Talagang akala ko hindi na ako makakabalik sa aking pinagtatrabaho. Ngunit gaano kabuti ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ginawa ko lang noon mga minamahal, nung time na pandemic na yun mga minamahal, dumalo mga minamahal. Talagang nung time na araw na gawain mga minamahal, nag-text yung sa HR namin mga minamahal. Ang sabi sa akin ay
maganda daw ako. Yun mga minamahal, ni-reply ko, nagpasalamat ako. Ang isa mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, araw ng gawain na naman mga minamahal, nag-text na naman sa akin. Ang sabi sa akin mga minamahal na ako'y pumasok na daw kinabukasan. Gaano kabuti ang pinakamamahal ng isang buwan na ako'y nawalan ng trabaho. Yung pinapasok mga minamahal, yung mas matagal na sa akin mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, 5 years. Compare sa akin mga minamahal, 1 year lang. Ngunit talagang grabe, hindi ko talaga lubos maisip isang buwan na akong hindi pinapasok. Biglang inalis mga minamahal yung kasama ko yung nilagay mga minamahal. Kaya grabe, napakabuti ng mahal na bangsis mga minamahal. Ang ginawa ko lang nun mga minamahal, nagpuri mga minamahal, nagbigay ng may katapatan mga minamahal, talagang binalik ang trabaho na yan. Hanggang sa mga minamahal, sa trabaho na yan mga minamahal, medyo may bagamat yung trabaho na yan magaan lamang mga minamahal, ngunit may kahirapan din mga minamahal sapagkat ang trabaho na yan talagang ang aking pinopromote na mga minamahal ay may kamahalan. Minsan mga minamahal talagang nagbawas ulit mga minamahal ng tao, mga minamahal. Ako na naman ang isa sa matatanggal na naman mga minamahal, may dumating na memo mga minamahal na ang sabi ay hanggang February na lang daw ako mga minamahal, nung last year mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang grabe, totoo talaga ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ginawa ko lang mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang dumalo ng dumalo, nagtapat sa mahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, hindi ako makapaniwala sa talagang nangyari mga minamahal. Nabaliktad na naman ang sitwasyon mga minamahal. Bali yung kasama ko mga minamahal na ipapalit sana sa akin, siya na naman ang natanggal mga minamahal. Ako na naman yung pinabalik. Grabe mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Totoo, ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Tayo lang ay 100% na magtiwala sa Kanya mga minamahal. Talagang hindi tayo pababayan hanggang sa mga time na yan mga minamahal. Sa pagpatuloy na aking trabaho na yan mga minamahal, kami anong pandemic ni-required mga minamahal na magpabaksin mga minamahal. Ngunit hindi po ako nagpabaksin mga minamahal. Talagang pinaglaban ko ang aking pananampalataya mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang kinakausap ako, daw ako ayaw magpabaksin mga minamahal. Talagang grabe, ako daw ay mawawala ng trabaho. Ngunit ginawa ko na naman mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus. Dumalo ng dumalo mga minamahal, sige lang mga minamahal. Talagang ilang beses akong kinausap mga minamahal, talagang pati sa HR namin, bakit daw ayaw kung magpabaksin mga minamahal. Ngunit pinaglaban ko aking pananampalataya na ating Diyos mga minamahal ay totoo. Hindi tayo pababayaan mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal talagang ni-required akong magpa-antigen. Every week yun mga minamahal. Talagang pagkatapos ng banal na gawain nun mga minamahal, talagang ako'y nagpupunta sa hospital mga minamahal upang magpa-antigen mga minamahal. Yan ay pinagtiyagaan ko mga minamahal. Talagang pinakita ko sa kanila na ating Diyos mga minamahal ay totoo. Talagang bagamat wala mang baksin mga minamahal, yung mga COVID-19 na yan mga minamahal, talagang hindi tayo tatablan. Hanggang sa mga minamahal, sa aking sa baksin na yan, ay sa antigen mga minamahal, minsan ako'y inubo, minsan ako'y sinisipon. Ngunit yung result na yan mga minamahal, talagang nagni-negative mga minamahal. Talagang napakabuti ng mga Panginoon. Hanggang sa ni-record na ako mga minamahal, every 2 weeks mga minamahal, ako'y na magpapa-antigen. Hanggang sa mga minamahal, every 2 weeks, hanggang sa isang beses na lang mga minamahal sa isang buwan. Hanggang sa mga minamahal, hindi nagtagal, talagang hindi na ako antigen mga minamahal. Ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang pinaglaban ko aking pananampalataya mga minamahal, na ang Diyos na ating sinasamba mga minamahal ay totoo. Hindi tayo pababayaan mga minamahal. Hindi tayo na mawalan ng trabaho mga minamahal. Magtiwala lang tayo sa Kanya mga minamahal. Kaya hanggang sa mga oras na to ay nasa ganun pa rin akong trabaho mga minamahal. Sa kabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Muli mga minamahal, minsan lubos-lubusin ka na mga minamahal. Dati mga minamahal, naranasan ko ring makarating sa abroad mga minamahal. Ngunit mga minamahal,
simula nung mga minamahal, pangarap ko na rin makarating ng abroad kahit saan mga minamahal, basta makarating ako, sabi ko, kahit saan lugar ng abroad mga minamahal. Ngunit hindi ako makaalis-alis sa mga minamahal sapagkat yung birth certificate ko mga minamahal, may problema mga minamahal. Talagang yun ay may isang liter mga minamahal na mali mga minamahal. Talagang sa aking pagkuha ng passport, talagang yan ay nadidinay mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang totoong ating Diyos mga minamahal. Talagang sinubukan ko ulit mga minamahal. Nung ako'y nasa banal na gawain ng mga minamahal, sinubukan kong kumuha ng passport mga minamahal dyan sa may Kalasyaw mga minamahal. Ngunit alam kong ito'y madinilay kasi may isang liter na mali mga minamahal. Yung imbis na yung liter na yun naging R mga minamahal. Yan ay, ngunit, nung time na pinakita ko yung aking mga minamahal, yung mga requirements ko sa nandun na personnel mga minamahal, yan ay talagang ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang in Jesus name nagre-rebuke ako mga minamahal. Talagang nung time na yun mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Bengsus mga minamahal. Talagang yung pagkakamali na yun mga minamahal, talagang hindi nakita mga minamahal. Talagang pinapunta ako sa window 2 para magbayad mga minamahal. Talagang grabe, katotoo ating pinakamamahal na Bengsus mga minamahal. Ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang grabe, rebuke ko na in Jesus name mga minamahal. Talagang hindi nakita yan mga minamahal. Hanggang sa talagang ako'y nakapag-apply sa abroad mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang akala ko sa Middle East mga minamahal, akala ko ako'y sa pupuntahan ko na yun mga minamahal, may banal na gawain mga minamahal yun. Kinuntak ko na yung nangunguna po doon na ako'y dadalo mga minamahal. Ngunit aking napuntahan mga minamahal, hindi pala sa lugar na yun mga minamahal. Ako'y napunta sa napakalayong lugar mga minamahal. Talagang grabe, simula sa lugar na yun hanggang sa aking pinagtatrabaho mga minamahal na paglalagyan ay 12 hours mga minamahal, na puro desierto ang paglalakbayan mga minamahal. Talagang ay in short mga minamahal, talagang hindi na ako nakadalo nun mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Talagang ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang nandun mga minamahal, nanonood na lang ng banal na gawain sa live webcast mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sakto nun mga minamahal, talagang day off ko nun, linggo mga minamahal. Talagang yung aking mga kasamaan, magkaiba kaming shift mga minamahal. Talagang grabe, nung lugar na yun, talagang para akong baliw mga minamahal na hallelujah. Sa lugar na yun mga minamahal, sinasara ko ang pinto mga minamahal. Talagang nandun parang baliw na nagsasayaw mga minamahal. Talagang sinasabayan ko ang pagpupuri mga minamahal. Talagang nung time na yun, hindi ako pinabayaan ng pinakamamahal na Bengsus mga minamahal. Hallelujah mga minamahal. Talagang ang lugar na aking napuntan mga minamahal, talagang boundary ng Saudi tsaka sa Yemen mga minamahal. Grabe, yung napuntan ko mga minamahal, halos araw-araw may sumasabog na bomba mga minamahal na dyan. Talagang doon ako nakakita mga minamahal ng bomba na nasabugan ng building mga minamahal, na talagang grabe, parang nasa Mindanao mga minamahal. Talagang nandyan mararamdaman mo mga minamahal pag may pumuputok na bomba mga minamahal. Talagang yumayanig ang lupa mga minamahal. Talagang sabi ko nga mga minamahal, sabi ng iba mga minamahal, yung isang pa na nasa hukay na, ngunit sa amin doon talagang kumbaga kalahating katawan mga minamahal nakahukay na, kasi hindi mo alam kung saan lugar malalaglag yung bomba na yun mga minamahal. Talagang ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang nagtiwala sa mahal na Bengsus mga minamahal. Talagang sa lugar na yun mga minamahal, ako'y pinag-ingatan ng pinakamamahal na Bengsus, na ako'y nakauwi dito ng maluwalhati mga minamahal. Hallelujah. Talagang
ang ginawa ko rin mga minamahal, bago ako nagpunta doon mga minamahal, may Bible po ako. Sa lugar na yun mga minamahal, talagang bawal ang Bible pag nakahuli ka doon mga minamahal na may ganung dala mga minamahal, talagang may kaparusahan mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko mga minamahal, talagang lakas loob ko yan mga minamahal na dinala mga minamahal, ginawa ko, talagang nilagay ko sa aking bagyan mga minamahal, sa kabagan ng mahal na Panginoon, yan ay hindi nakita mga minamahal, hanggang sa aking pag-uwi, yan ay dala-dala mga minamahal, talagang totoo ating Diyos mga minamahal, hindi tayo pababayaan mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa lugar na yun mga minamahal, bilang isang hallelujah, ilang beses doon mga minamahal na ako'y nawalan ng budget mga minamahal, talagang ito ang hindi ko talaga makakalimutan doon mga minamahal. Hallelujah. Nung time na mga minamahal, talagang ako nahiya kasi akong umutang sa aking mga kasamahan kung naubusan ako ng pera mga minamahal. Ang ginagawa ko na lang mga minamahal, nagpupuri sa mahal na Panginoong Hesus, nananalangin mga minamahal. Minsan mga minamahal, talagang last mga minamahal, last saing ko na, wala na, in short mga minamahal, wala na akong bigas. Kinabukasan, wala na akong maisasaing mga minamahal. Talagang ginawa ko ulit mga minamahal. Nagpuri sa lugar na yun mga minamahal. Nagtiwala sa kanya mga minamahal. Hanggang sa kami pumasok, kinaumagahan mga minamahal. Ang sabi ng kasama ko mga minamahal, niyaya niya ako mga minamahal na bumili ng bigas mga minamahal. Ang sabi ko, naubusan ako ng pera. Sabi ko sa kanya, ngunit ang sinabi niya sa akin mga minamahal, sige ako nang bahala. Grabe mga minamahal, ako'y nakabili ng bigas mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Diyos. Gano mag-provide ang ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Ganon din sa lugar na yun mga minamahal. Ako'y naubusan ulit ng budget mga minamahal. Wala akong may bibili ng tubig mga minamahal. Yun mga minamahal, ginawa ko ulit mga minamahal. Nagpuri sa kanya mga minamahal. Kinaumagaan mga minamahal, talagang grabe. Hindi ko labos maisip mga minamahal, may gagamitin ng mahal na Panginoong Hesus na ibang lahi mga minamahal. Yan ay binigyan ako ng pera mga minamahal, talagang tuwang-tuwa ako mga minamahal. Binigyan ako ng 15 real mga minamahal, nakabili ako ng tubig. Kung isipin ko, grabe, gaano katotoo ating pinakapamahal na Panginoong Hesus. Isang sabi lang mga minamahal, kinabukasan nandyan agad ang kanyang tugon mga minamahal. Yan mga minamahal, nung time na nawalan ako ng tubig, 2 beses nangyari sa akin yung mga, ganon din ang senaryo mga minamahal. May nagbigay sa akin, kaya ako'y nakabili. Ang isa mga minamahal, talagang sa lugar na yun din mga minamahal, sa tuwing may darating na anniversary mga minamahal dito sa ating banal na gawin, ako'y hallelujah, ako'y nakikiisa na magpasting doon mga minamahal. Minsan mga minamahal, talagang ako'y pumasok mga minamahal na ako'y nauhaw mga minamahal, talagang mga minamahal, talagang hallelujah, yung tao na yun, siya ay Indiano mga minamahal, Muslim mga minamahal. Nung pagpasok ko mga minamahal, ang sabi ko sa aking isip, mahal na Panginoong Hesus, nauhaw ako, sabi kong ganun mga minamahal. Yun mga minamahal, pagpasok ko sa aking pinagtatrabahoan mga minamahal, nadaanan ko yung Indiano mga minamahal na may dalang tubig mga minamahal. Yun ay, mga minamahal, yun ay binibigay niya sa akin mga minamahal, tubig na yun mga minamahal. Ngunit, hindi ko kinuha mga minamahal, sapagkat yung tubig na yun mga minamahal galing sa kanilang simbahan mga minamahal. Kaya hindi ko yan tinanggap mga minamahal, talagang iniwanan ko siya mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit anong lahi mga minamahal, kaya niyang utusan mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, iniwanan ko siya mga minamahal. Talagang yan ay sumunod sa akin mga minamahal. Talagang pilit na binibigay sa akin mga minamahal. Ang ginawa ko na lang mga minamahal, yun ay tinanggap ko mga minamahal, at ako'y nakainom mga minamahal. Yun pala mga minamahal, talagang sabi ko sa mahal na Panginoong Hesus, nauhaw ako.
Talagang siya yung magbibigay sa akin ng tubig, mga minamahal. Gano katotoo ating pinakamamahal na nandito man tayo o sa ibang lugar, mga minamahal, hindi siya nagbabago, mga minamahal. Sa kanyang mga himala, mga minamahal, talagang at ako'y tuwang-tuwa, mga minamahal. Siguro sa mga ibang tao, ito ay simpleng lang, mga minamahal, nangyari. Ngunit sa akin, mga minamahal, ako'y tuwang-tuwa sapagkat doon ko naranasan, mga minamahal, ang mga himala na ganun, simpleng bagay. Ngunit andyan ang katugunan, mga minamahal, karakadaka, mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal ng Isus. Kaya hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, talagang sa ating pinakamamahal ng Isus lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Kulang na palagpag yan, mga minamahal, sa ating Diyos na buhay. God bless sa pinapalampatong ating pong beloved brother Sander de los Santos. Dakilang ating malapay noon sa ating mga buhay, gayon sa buhay ng ating mga kapatid. Mga minamahal, talagang imagine kung hindi totoo ang ating Diyos, mga minamahal, na sinampalatayan na ating mga kapatid, ay disinsanay, wala na siyang trabaho sa oras na ito, mga minamahal. Amen. Nang dumaan ng pandemic, mga minamahal, nagbawas, mga minamahal, ng mga manggagawa sa bawat kumpanya sa kanilang sa kanyang pinatrabahuan, at talagang siya po ay hindi natanggal, bagamat yung ibang mga kasama niya matagal na, mga minamahal, siya na baguhan pa lang, mga minamahal, ay siyang talagang pinanatili ng malapanginoon, maging nung panahon na kinakailangan ng vaccine, mga minamahal, ay ating mga kapatid talagang nagkaroon ng 100% pananampalataya na ang Diyos ang siyang mag-iingat, magpoprotekta sa kanya sa anumang virus, particular na yung COVID-19 nung time na yan, mga minamahal. At talagang ipinakita ng malapit ng Diyos sa buhay nating mga kapatid, maging sa kanyang employer, mga minamahal, na totoo ang ating pinakamahal pa Jesus, nag-iingat sa kanya, mga minamahal, bagamat mga kasama niya halos lahat sila ay bakunado, mga minamahal, pero siya, mga minamahal, ay talagang wala pong vaccine, mga minamahal, ay siya po, mga minamahal, talagang pinag-ingatan, mga Panginoon, hindi tinablan, hindi man nawaan, mga minamahal, ng virus na yan, ng COVID-19 nung time na yung, mga minamahal. Talagang napakabuti natin, mga Panginoon. Kung hindi totoo, mga minamahal, ang ating mga Jesus, ay mga bagay na nagagawa natin ngayon, mga minamahal, hindi natin magagawa kung walang Malapaynon. Ang Malapaynon ang siyang nagpapala sa atin, ang Malapaynon na nagpapalakas sa atin sa mga panahon na tayo ay may karamdaman, nasa kahirapan, nasa pagsubok. Kapag tayo ay talagang buong pusong magtiwala at sumampalataya sa Malapaynon, sa unat dalangin palagi natin Malapastor Will sa Dalmeda, kabalikan lang ng mga beloved children, mga gagawa, mga minamahal, talagang nariyan. At ang ating Malapaynon tumutugon sa ating mga dalangin, mga minamahal. Palapakan natin ang ating Malapaynon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. At ang inyong barikod, mga minamahal, nagpapunang pinawata sa upuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At lagi po natin naalala, mga minamahal, turo nila isang aral, ating pong beloved Evangelist Pastor Will de Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, ang paggalang at pagpaparangal ay laging pinababu sa kanila na ginamit ng malapit para sa ating mga kaligtasan. O palang madaling araw sa kang beloved children, sa ating beloved pastor workers, at ako ng San Carlos City Outreach, at ako rin bumabati ng happy birthday in heaven sa ating beloved Ate Marilis Nier po, mga minamahal. Amen. Salamat sa Malapaynon na sa dakong ito ng San Carlos City Outreach, mga minamahal. Sila po ang talagang tumayo, mga minamahal, ating mga magulang, mga minamahal, spiritual, mga minamahal, talagang sila po, mga minamahal, talagang nagbahagi sa atin ng mga natutunan nila sa ating pong beloved parents, the Lord, mga minamahal. Amen. Salamat sa ating Malapaynon sa pagkakataon na talagang sila po yung ating pong nakasama, mga minamahal. Amen. At talagang nariyan, mga minamahal, ating pong pinapahalagan, inaalala ang talagang naipasa po, mga minamahal, ating pong ati Maris Nier sa ating pong mga minamahal, turo galing sa ating pong beloved parents in the Lord. Amen. Praise the Lord. At isang palang umaga po o madaling araw sa bawat isa ating mga minamahal. At habang naghahanda pa rin po, mga minamahal, ating pong mga beloved kurso doon sa ating pong breaking, mga minamahal, magtawag po tayo ng isang mga minamahal, ating pong beloved Sister Lydia Tawaran, ating pong ibigay muna sa kanilang buong pagkataon. At maganda rin po ating pong beloved Brother Mark
Roland Dumalanta. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dabing paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa buong Almeida family. Ganon din po sa mga elder preacher sa ating beloved older preacher, mga minamahal sa kanilang beloved daughter. Ganon din po mga minamahal kayong bumabati sa inyo na magandang madaling araw na po mga minamahal. Nagpupuri na po sana po ako sa ating pinakamamalisis dahil ako pikinabagan sa oras na ito. Pinagpala para po ibahagi sa inyo mga minamahal lahat ng himala ng ginawa ng ating pinakamamalisis Jesus. Nagpapasala po ako sa ating pinakamamalisis dahil po sa muling kagalingan na pinagkalob sa aking mahal na baby mga minamahal dahil andyan po mga minamahal na muli po siyang nagkasakit last week last Saturday mga minamahal ng pag-uwi po namin galing overnight mga minamahal. Pagdating namin on the way po kami, andyan po muli na ng pong nagkaroon ng lagnat mga minamahal. Hanggang sa the next morning po mga minamahal, Sunday, ganoon po. Nagpapasalamat ako sa ating pinamamalis dahil andyan po mga minamahal. After lang po ng ating gawain ng mga minamahal ng pag-ipo namin, yan po pinagaling na po na ating pinakamamahal na ba Jesus. Salamat po sa kagalingan na pinagkalob sa aking mahal na baby. Ganon din po mga Praise the minamahal. Muli pong nabalikan po nung Wednesday mga minamahal. Alam niyo po nung muli ng early morning ng Wednesday mga minamahal, muli po nagkasakit mga minamahal. Pero alam niyo po ang pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil although may sakit po ang aking mahal na anak mga minamahal, andyan po naaktibo po yan mga minamahal. Nung kahapon po mga minamahal, nagdaos po ang aking mahal na apo mga minamahal sa kanyang 7th birthday na kaarawan mga minamahal. Alam niyo po, nung naikwento ko po sa aking mahal na ate na may sakit po yung aking mahal na baby mga minamahal, hindi po siya naniniwala mga minamahal dahil andyan po mga minamahal. Kahit na may sakit ang aking mahal na anak, andyan po na-active po yan mga minamahal. Andyan na tumatawa, patakbo-takbo po yan. Salamat po sa kalakasan na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po nagpapasalamat ako dahil nakilala ko po siya sa ating banal na gawain. Kung di po mga minamahal sa ganyang karamdaman, doktor po ang aking tatakbuhan. Pero tunay mga minamahal sa aking paghingisang sa pamagitan ng pagsusumama sa ating pinamamahal na Jesus, andyan po complete healing po pinagkakalob sa aking mahal na baby na wala pong gamot na tinitik mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, muli kong sasariwan ang lahat ng mga himala ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Anong una kong nakilalang ating banal na gawain, mga minamahal, ating mahal na Panginoon, andyan po mga minamahal. Hindi po ako naniniwala sa ating banal na gawain dahil po ako galing sa ibang sikta, mga minamahal. Andyan mga minamahal, akala ko po ang ating banal na gawain, mga minamahal, hindi po totoo. Ito po isang kulto. Pero nagkamali po ako, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, pag i-compare ko po yung buhay ko, mga minamahal, nung nasa ibang sikta po ako, ibang-iba po nung ako nasa ating banal na gawain. Dahil andyan po, mga minamahal, nang wala pa po ako dito mga minamahal, may Diyos po akong sinasambahan, pero andyan po mga minamahal, nabubuhay pa rin ako sa makasalimutan gawain mga minamahal, pero tunay mga minamahal, nung aking tinanggap po ang ating pinakamamahal sa aking puso mga minamahal, bilang tinanggap po ang ating pinakamamahal bilang Panginoon tagapagligtas mga minamahal, andyan po tunay mga minamahal, lahat po ng makasalimutan na gawain ko nung una mga minamahal po lahat po inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo rin po, ganoon din po sa patuloy na pagdalo dito mga minamahal. Dati maalala ko, mayroon po akong karamdaman sa sakit sa likod. Mayroon po akong UTI mga minamahal. Tuwing umatake po yung grabe po ang aking pag-iinda. Pero tinawag minamahal sa aking patuloy na pagdalo mga minamahal. Hindi ko na malayan mga minamahal. Yung karamdaman na yung mga minamahal ay pinagaling po na ating pinakamamahal na Jesus na wala pong gamit ang doktor mga minamahal. So salamat po sa kagalingan na yung mga minamahal. Ganon din po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil every time na may karamdaman po kami ngayon mga minamahal. Kung dati po doktor gamot mga minamahal, ngayon po mga sa pamagitan ng pagsusumamo, pagpapakumbaba, ang kagalingan ay sunti po na siya pinagkakalo po natin pinakamamahal na Jesus. So bago po ako magtapos mga minamahal, nais po namin mag-alay po ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus' name. Amen. 1 Corinthians 15:8. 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 1 Corinthians 15:
Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Praise the Lord. Hallelujah. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, ang kabutihan. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung ba't ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Praise the Lord, man. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung ba't ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Praise the Lord, man. Unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung ba't ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung ba't ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Praise the Lord. Ikaw ang dahilan kung ba't ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal.
kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang, at sa aking kalumutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Praise the Lord. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang, dakilang pag-ibig Praise the Lord. aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa, dakilang pag-ibig, O Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, di ka nagkulang, dakilang pag-ibig aking nadarama. Hindi mo hinayaang mag-isa, dakilang pag-ibig, O Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam na ako ay tulungan, na masunod ang iyong kalooban.
pagpupuri, pagsapatatag ka sa ating pinakamahuling Sus Pangalaman. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pinagpalang patuhong niyan at papuring awitin na natin pong beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. At okay na po, amen. Tayo po mga minamahal ay magkaisang manalangin bago natin ibigay ang pumunta sa ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Magkaisang muna tayong manalangin mga minamahal para sa ating pong take po up ito pong coffee break mga minamahal at ating pong silbing breaking po mga minamahal upang patuloy mga minamahal gising ating mga diwa. Aldakilang palang Diyos mapala sa pangalan ng Jesus. Salamat malapay noon sa iyong kabutihan sa mag-isang linggo malapay noon na kami yung pinangingatan. Sa parod pa rito sa aming trabaho sa lahat ng aming mga ginawa malapay noon. Kami yung pinagpala na nakarating dito overnight prayer upang sambahin luwalatiin ka. Pulay-pulayin sa iyong mga buhay, ang iyong mga kamanghamang gawa. Ang katugunan mo sa iyong mga dalangin ang palakas mo sa Panginoon pag-iingat. Narito kami Panginoon, nais pa namin mapag-usapan, marami pang mapatutuwa ang pakinggan sa lahat. Sa ibang kaligtasan kaya aming dalangin, lagisan mo itong Panginoon natin, aming pong breaking na itong Panginoon, manatiling gising ay mga diwa, Panginoon. Pagpalain mo kami at sa naghahanda nito Panginoon, ibalik mo pa ito higit pa sa kanang Panginoon Panginoon. Pagpalain mo bawat isa ay Panginoon sa dagong ito pang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. There is manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, this sweet the soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble in. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the
You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Praise the Lord, Amen. At tayo po mga minamahal, magpatuloy po sa pag-inom mabuhay at pinapalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved brother Mark Roland, Amen. At na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya at maghanda po ating pong beloved Sister Riza Briones, Amen. Narito po ating pong beloved brother Mark Roland, dumalat natin pong pakinggan kung paano siya pinapalang ating mga Panginoon at maghanda ating pong beloved Sister Riza Briones, Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinamamahal na Facebook. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aralturo na ating minamahal at kagalang Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati sa ating lahat na isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagaling na pinagkalam niya po sa akin dahil dati-rati pa lamang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma. Sa tuwing natake po ako ng aking karamdamang asma, pinapasya po ako ng aking mga magulang at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa kong ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis at pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, Amen. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May check ko lang po sa inyo mga minamahal. Dahil nung 5 years old po ako, dalawang beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina, may inabag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nang papag-appear po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers hospital upang ako ay lehans. At sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus at sa hundalangin natin minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, ako pa ay pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga papapalang patuloy pagkakalo niya sa amin mula sa pinansyal, physical, material, at sa papawalang spiritual. Kaya dito na po ang lahat ng pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpang mga minamahal, Amen, praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At muli, isang magandang umaga aking pinaabot sa lahat mga minamahal. At tayo tuloy-tuloy lang po mga minamahal sa ating pong pakikinig na mabuhay na patutuan. Atin na po binibigay po pagkataon sa ating beloved sister Riza Briones, Amen. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother Peddy Castillo, Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal. At kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Una po sa lahat, ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin na ito lang po nakaraang linggo na nagkaroon po ng bagyo, tunay na pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya natin po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil kung babalikan ko po ang year 2021, andyan po na akala ko po that time ay magtatapos na ang aking buhay dahil nga po kasagsagan po yun ng COVID-19 at hindi rin po ako nag-excuse sa mga dinapuan ng virus na ito. Andyan po na talagang dumating na po sa point na talagang hirap na po akong huminga at
talagang wala na po akong panlasa, hindi na rin po ako makapagsalita that time, pero dahil po sa pagdalo po lagi sa ating gawain, nandiyan po tinuruan tayo na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magpuri, mananampalataya at humingi po ng tawad sa ating mga kasalanan. At alam niyo po mga Amen. minamahal, tunay na ako po ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Amen. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil that time rin po bago po ako dinapuan ng sakit na yun, mga minamahal, andyan po na bagamat napakarami pong company ang nagsara noon dahil nga po sa virus na ito, ako po ay kinahabagan na mapabilang po sa isang essential industry po, kaya kahit po ganon, kami po ay patuloy na nakakapagtrabaho, kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtuturan niyo po sa akin na magsuot ng may kabanalan dahil dati po hindi ko po ito magawa dahil hindi ko po ito nakasanayan. Subalit sa patuloy po na pagdaloan dyan po na ako po ay natutong magsuot ng may kabanalan, kaya labis ko po itong pinasasalamatan Praise sa the ating Lord, amen. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat hindi po karapat dapat patuloy po ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Minsanan pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Purihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin. Kadakilaan mo sa Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Purihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat
sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin. Kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Di na tayo makasigaw mga minamahal. Amen. Sige lang. Talagang normal yan. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig na mabuhay na patotoo. At atin na pong ibinibigay ang bumbagatong sa ating mga kapatid, beloved brother Pedi Castillo, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Jasmine de Guzman. Amen. Amen. Praise the Lord po. We give the highest praise, glory, and honor to our loving Savior, Jesus Christ. We give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed teachings of our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Estrada Almeida, beloved Sister Pastor Lina Kumon Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors po. Nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na dahil kayo nakakilala sa gawain po ng mahal ng Jesus American Crusade. Bago ko nakilala ito ay dati po ay nanood sa Wigcast, live streaming sa via Facebook. Nakilala ko doon na ako ay nagiginig ng dating daan na kay Brother Eli na gustong makipagdebate sa Born Again Jesus Miracle Crusade International Ministry nang ayaw makipagbati ang Born Again Jesus Miracle Crusade. Doon ko nakilala yung gawain ng mahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade. Doon lumabas yung gawain ng mahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade. Kaya po nung napatako ako doon, nasumpuhan ko ay nanood muna ng live stream. Tapos nung nakapanood na mga babae na umaawit ng congregation, ako ay na umiyak sa mga solemn na kinanta. Papasalamat ako sa mga Panginoon. Nung ako ay nalaman ko na may gawain dito sa San Carlos, agad po ako pumunta. Ako mag-isa na ako pumunta dito. Nang una kong pagdalo, agad po ako nagpabautismo sa pangalan ni Jesus. Tinanggap ko siya ng
sariling tagapagsulas Diyos at Hari ng aking buhay. Salamat ako sa mahal Panginoon nga po ay ako'y napabilang dito na bilang membro ng Jesus Miracle Crusade. Di man karapat-dapat ay ginawang mga awit sa banal na wasan. Salamat ako dahil nga po ay lumawak yung kaisipan ko sa nagkaroon ako ng habag sa aking kapwa. Nagkaroon ako ng pagmamahal sa aking kapwa, pag-ibigan sa isa't isa, ang kahalagaan ng pag-ibig sa mahal na Panginoon. Kung anong ginawa mo sa kapwa mo ay yan yung ginawa mo din sa mahal na Panginoong Kristo na ating Diyos at tawaligtas. Diyos na rin ating buhay na siyang lamang ang nag-iisang Diyos na pinupuri natin. Na salamat po ako sa lahat niya. Nakilang himala niya sa akin na sa lahat po ng mga pag-iingat sa pagbibigay na sa patumbay sa kalaskasan, ako sa pinagaling ako sa aking sakit, sa mga karamdaman, sa kahinaan ko at sa lahat po na sa akin lahat po ng mga pagkakamali, pagkakulang ako pinatawad ng mahal Panginoon. Mapasalamat ako doon ka hindi man bagaman ako ay hindi karapat-dapat ay ginawang mga ayot ng mahal Panginoon sa banal sa basan. Papasalamat ko sa lahat po ng mga pagpapala niya sa physical, material, financial, git po sa spiritual. Papasalamat ko sa lahat po. Dati ay nga mahina ako dati, ako pa ay laging tinatrangkaso, laging na-depress, nawala ako sa sarili ko dati. Papasalamat ako dahil nga po ay ako'y kinahabagan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Marami ako po natutunan dito sa lumawak po ang kaisipan ko. Sa banal na salita ng mahal na Panginoon, papasalamat ako sa lahat-lahat po ng kanyang mga pagpapala na dumarating sa akin. Hanggang dito lang po, lahat po ng kapurihan, papasalamat sa ating pinapalang Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. At tunay nga po mga minamahal. Ang Diyos natin ay Diyos na nagbabago ng buhay ng tao. Amen. At yan po mga minamahal na patunayan sa buhay ng ating mga kapatid. Talagang sabi nga niya pati sa kanyang mga bisyo, maging sa kanyang mga pag-uugali, mga minamahal, ay talagang dati-dati hindi kaaya-aya sa mahal na Panginoon. Ngunit nung siya po mga minamahal nakakilala sa ating mahal na Panginoong Isus sa pamagitan ng ministry nito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay talagang siya po mga minamahal nakamtan niya ang tunay na pagbabago. Ngayon, mga minamahal, talagang grabe, pinagpalang lubos. Ginagamit pa bilang mga awit at talagang tumutulong sa mga banal na gawain dito mga minamahal. Grabe, ang Diyos ay Diyos na napakabuti. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Jasmine Di Guzman. Amen. Siya po yung sundan ng ating pong beloved Sister Jonelyn Milan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluluwalhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati po sa inyong lahat ng magandang umaga na po. Amen. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sapagkat napakabuti po niya sa akin. Amen. Praise the Lord. Nung time po na nagkaroon po ko ng sakit po sa matres, nagpunta po ako sa doktor po. Ang findings po ng doktor po is mayroon daw po akong PCOS. Almost 2 years po yun.
And then, sabi ng ate ko po, huwag ka nang maggamot ng galing sa doktor. Sumama ka na lang sa akin sa Amen. Jesus Praise the Lord. Miracle Crusade International. Amen. Crusade. Praise the Lord. Tunay na gagaling ka doon. And then, sumama po ako noon. Then, after 2 months po noon, gumaling po agad yung aking sakit na PCOS po. Praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy po yun hanggang ngayon po. Kaya sobra pong thankful po ako kay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. That's right. Amen. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Sa kanyang papagaling po sa aking beloved daughter po. Yung one night po is sumakit po yung kanyang left ear po. Bumalik po yung sa kanyang sakit. May infection po kasi siya. 3 times na po siya nagpunta sa doktor. And 3 times na din po yung gamutan niya. Hindi pa rin po gumagaling po. Nung gabi po nun, wala pong gamot nun. Ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya po'y pagalingin at nilay hands ko po ang aking beloved daughter. Pagkatapos po doon, mayroon pong mainit na malamig na aking naramdaman. And then, sabi po niya sa akin, Mama, wala na po yung makirot, sabi niya. Gumaling na po ako, sabi niya po. Praise the Lord. Amen. Kaya sobra-sobra po yung pagpapasalamat po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako ulit sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil nung minsan po, after po ng midweek service po, dyan po sa may daanan po. Pauwi na po kami noon, kakasakay lang po namin doon sa aming service po. Mayroon pong isang babae na naka-tricycle din po. Hindi ko po nakita na mayroon po siyang kasalubong na 4 wheels po. Bigla pong may parang buwangga po doon sa may side wheel po ng sinasakyan po namin. And then, napakalakas po. Sabi namin ng mga sister ko po is, nag-review po kami ng Hallelujah in Jesus' name. Pagkatapos po, nung hinahanap ko po yung babae na naka-tricycle po, andun na po pala sa may bukid po, nahulog po siya doon. Glory to God po dahil hindi po siya napaano. Amen. Konting galos lang po at Praise the siya po ay nakatayo po. That's right. Glory Amen. to God po kasi hindi po sorry. Hindi po kami napaano din po at kami po ay pinag-ingatan po ng mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sapagkat kahit po maraming pagsubok sa buhay ng isang Kristiyano po, nandyan po ang pagiging makakaramdam ka ng bagabag sa kalooban mo, kahirapan po sa buhay po. Pero kapag nananalangin po ang isang Kristiyano, pinapakinggan po pala ito ng mahal na Panginoong Hesus po. Amen. Kaya lubos-lubos ko pong pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Lalong higit po sa spiritual po. Kaya hanggang dito na lamang po at ang lahat ng kapurihan ay pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, maminamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutunayan. Tunay nga po maminamahal na talagang grabe. Amen. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, talagang bagamat tayo nagkakasala, amen, ay kapag tayo ay manumbalik, humingi ng kapatawaran, manalangin. Hindi basta panalangin, kundi hingi muna ng kapatawaran, and then pag tayo nagpaghingi ng kapatawaran at mararamdaman natin yan at yung ating pong pakiramdam ay talagang yan po ay mararamdaman natin banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. At yan, patuloy tayo magpupuri mga minamahal dahil kapag tapat tayo sa bawat binabanggit nating mga panalangin, pinapakinggan tayo ng ating mahal na Panginoon.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sabi nga ng ating mga kapatid, grabe yung kanyang karamdaman. Amen. At sabi ng ating niya, sabi, huwag na yan, huwag ka punta, kumuha ng gamot galing sa doktor. Ang kunin mo ay sumama ka na lang sa akin, maglingkod tayo sa mahal na Panginoon. Yan ay naging resulta ng mga pagkikinig ng mga patotoo at pagdalo sa banal na gawain. Kapag ating po mga minamahal na napapakinggan ng mga patotoo na yan at dumadalo tayo parati at personal na mga testimonies, mga nangyari sa atin mismo, pwede nating i-share sa ating pong mga kamag-anak, mga mahal sa buhay, may kaibigan. Amen? At kapag na-share natin ito mga minamahal, maaaring sa una hindi ka pakinggan. Amen? Okay lang. Importante na i-share mo, pero tumatatak yan sa puso at isipan ng ating mga kababayan. At kapag nagkaroon sila ng nasalubong nila ang ganong klaseng mga pagsubok sa buhay, maging sa mga problema, karamdaman, maaalala nila na minsan sa kanilang buhay nakakasalubong nila ang Kristiyano na taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Malapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pupunta sila dito. Ganon kadalasan na nangyayari sa atin mga minamahal. Kaya tayo nandito, one is nakapanood ng telebisyon, radyo, mga minamahal, kapakinig. At yung iba mga minamahal, dumalo sa krusada and karamihan mga minamahal, yung isinishare ng mga anak ng Diyos sa kanilang paglakad, sa kanilang pisina, sa kanilang mabahay. Doon mga minamahal ang dahilan kung bakit nakukumberte ang isang Kristiyano at nagiging tunay na anak ng Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya pong binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister John Lynn Milan, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mayroon na lamang iisa dito mga minamahal, baka mayroon pang gustong humabol, ang ating pinaganda, ating pong beloved sister Cynthia Castro. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang malwalhati at mapasalamatan sa umagang ito, mga minamahal. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay napakamasakitin nung araw, mga minamahal. Lagi po ako sa ospital, sa doktor. Dahil may sakit po ako sa baga, mayroon din po akong acute almoranas, tonsillitis, panlalabo ng mata, may back pain din po ako mga minamahal, UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa kanyang kinahabagan mga minamahal. Praise the Lord. Na Amen. ginamit po ang isang kapatiran po natin na ako po ay nashare niya na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at nagmamala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po minamahal, ang ating mahal na kapatid na ito lagi pong nagpapatotoo po sa akin. Talagang na-bless po ako talaga sa kanya mga patotoo, mga minamahal. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid, hindi po ako nagdalawang isip na sumama sa kanya dahil doon po sa aking pinanggalingang ibang gawain mga minamahal, isang born again Christian din po mga minamahal. Talagang hindi ko po naranasan doon ang magbago ang aking buhay, gumaling ang karamdaman nito. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay dumalo sa ministering ito at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy ko pong pagdalo mga minamahal ang aking mga karamdaman, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noong araw mga minamahal,
Dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada, nagsusugal, tumataya po sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Nung ako po ay dumadalo po ng 3 beses sa isang linggo, Miyerkules, Biyernes, Linggo, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang aking mga bisyo ay yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Hesus. amen. Binago niya po ang aking buhay. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband na noon mang minamahal ay nagkaroon po siya ng pasma na halos ikamatay niya na po mga minamahal kasi po nung dinala po siya sa doktor mga minamahal, hindi po siya gumaling doon. At nung dinala ko siya dito, araw po ng Miyerkules, hindi na po siya totally makalakad, nakahiga na lang sa isang kama. At nung time na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo, nakataas po yung kanyang mga kamay, yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Hesus. amen. At ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko po sa ating mahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita mga minamahal na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Siya'y naghihimala sa ministeryong ito mga minamahal dahil nung siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nakaupo na lamang sa isang upuan na binitbit ng ating mga kapatiran. Paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman ng time po na ako po ay nakalimot na sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po ang paalala po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ako ng sakit sa puso, high blood at lamig sa buong katawan mga minamahal. Grabe po ang aking naramdaman noon mga minamahal. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung ako po ay nanalangin at humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay nangako na babalik na po ako mahal na Panginoong Hesus sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung sinikap ko pong dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo at lagi pong nag-aayuno at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang Praise the aking Lord, karamdaman amen. po. Hallelujah. Nasakit po sa puso at lamig sa buong katawan at mataas na blood pressure. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat, nandito po ang inyong abang lingkod na patuloy pong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, bilang isang adult work. Kaya napapasalamat po ako sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakaloob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat at pagbalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Ito nga po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Amen. Siya ay tumutugon sa panalangin ng kanyang mga anak. Ako rin ko, bago po ibigay ang pagpakato sa ating mga kapatid, beloved sister Cynthia, ay magpasalamat din po ang mga sapagkat talagang nung nakaraang 2 linggo, mga minamahal, ay yung aming apo ay si Red ay medyo tinamahan po ng pneumonia. Amen. At talagang medyo kailangan na talagang iayos dahil bumababa yung oxygen level niya mga minamahal dahil premature nga na baby. So alam po niyo mga minamahal, grabe yung aming pong aburido, pero ang ginawa namin mga minamahal, kami po mga minamahal ay talagang nag-send ng prayer request dito sa pastoral house. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, ganun. Pag may problema, mag-send tayo ng prayer request. At the prayer in one accord, yan po mga minamahal ay malaking bagay sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang kabagan mahal na Panginoon ay talagang makita namin talagang medyo nalalambot na noong pero nung pinasyalan namin ay talagang nakita namin, ngayon nakauwi na sila, naka-revive na. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, napakabuti ng Diyos. Kaya nga sabi ko nga mga minamahal, huwag tayo magsawang manalangin. Amen.
Huwag tayong magsawang manalangin kapag may problema. Anumang kinakaharap ng anak ng Diyos, hindi tayo dapat nagsasawa at tumitigil sa pananalangin. Sapagat sa kabila ng pananalangin, may kapangyarihan na binibigay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Cynthia Castro, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kung may time pa, at hindi mo pinag-aanda, ating beloved Sister Susan Nodado. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Praise the Lord. At sa beloved Almeda family, beloved workers, sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, datihan man o baguhan, ako po ay bumabati po ng magandang umaga po sa inyong lahat. Amen. Beloved choir, please prepare. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil last month lamang po mga minamahal, nariyan po na umatake po yung allergy ko at sakit po ng left ear ko, mga minamahal. Nariyan po na 2 days ko pong tiniis yan, mga minamahal. At after po ng left ear, mga minamahal, susunod po yung sa right ear, mga minamahal. Nariyan po, mga minamahal, na hindi ko na po kinakaya, mga minamahal. Nariyan din po, mga minamahal, na kinailangan ko na po magpa-pray request, mga minamahal. And after that po, mga minamahal, wala pang 2 days, mga minamahal, nariyan po na pinagaling po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil noong lamang po, August, mga minamahal, nariyan po na itinakbo po ako sa aking OB, mga minamahal, dahil po may nararamdaman po akong masakit po sa aking puson, mga minamahal. Nariyan po na ang sabi po ng aking OB, mga minamahal, ay maselan po ako na kailangan ko daw po mag-bed rest. At hindi ko daw po kailangan ko daw po hindi tumayo ng matagal, umupo ng matagal, kundi lagi lang po akong nakahiga, mga minamahal. Nariyan po, mga minamahal, na sumama po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ako po ay gabayan at pag-ingatan, Praise mga the Lord. minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nanalangin po ako 1 week yan, mga minamahal. After 1 week po, mga minamahal, nariyan po na yung dati ko pong ginagawa ay nagagawa ko na po. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At hindi ko rin po namamalayan, mga minamahal, na nakakapagpuri po ako ng diretso dito sa gawain. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, hindi po kami financial stable, mga minamahal. Ngunit andyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na laging nagpro-provide ng aming pangangailangan. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil Praise the Lord. Amen. ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat andyan po yung mga pagsubok, mga minamahal. Isang panalangin. Amen, Lord. Isang pagsusumamo. Isang pagsisisi, mga minamahal. Nariyan yung pag-iingat, pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na hindi mo namamalayan yung mga problema mo ay tinutugon at sinasagot na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat ito po ang nangyari sa akin, mga minamahal, nariyan na pinaparamdam ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang banal na presensya. Kaya
Yes, sir. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ma-share ko lang din po mga minamahal na noon po. Dinadalangin ko lang po na sana ay makasama kong makadalo ang aking beloved sister, mga minamahal. Ang panalangin ko po yan ay walang imposible at dininig po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. That's right. Labis ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. To God be the glory. At yan po nagtatapos mga minamahal yung ating pong paikiling ng mga buhay na patutuo. Tayo natin tumayo habang naghahanda ating beloved choir. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Great is the Lord and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and a city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and a city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime now, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, I want to tell the world, love, lifted me. Oh, love, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell the world, love, lifted me. Oh, love, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord po. Bago rin po kami umawit ng mga makalangit na awitin, kami rin po ay inaalala rin po namin at binabati ng isang happy birthday in heaven ng ating beloved Ate Liz Sneer.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Hallelujah. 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 Holy God, yes. Hallelujah. Hallelujah. Último triquinho. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Puji ng Diyos mo, minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, your goodness. Hallelujah. Tanging natatanging yaman, salamat sa pag-ibig at iyong mag-iingat sa iyong pagmamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. At iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay kong ito. Ngayon at kailanman, ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago. Pilit pababayan, tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian. Taging natataging yaman, salamat sa pag-ibig at iyong pag-ibig sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago. Ito ako iiwan, di rin pababayaan. Tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian. Taging natataging yaman, salamat sa pag-ibig at iyong pag-ibig sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Patuloy po tayo ng buhay na naman pagkumala kayo. Mabuti, hindi nagbabago. Hindi ako iiwan, di rin pababayaan. Tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian. Taging natataging yaman, salamat sa pag-ibig
ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Praise the Lord. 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 Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Salamat po, Panginoon ko, sa biyaya binigay mo, kaligtasan na buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sana ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na, At kami iyo kukunin na. at tayong kanyang makikita, at tayo ay masasama. Oh, lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganto? Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. Glory, hallelujah. I know it's not enough for me To say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. to love and serve you now and forever. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord. Glory, glory. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Mawali mga minamahal tayo magpatuloy. Mapulitas ko rin bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming. Kayo po aming pong welcome sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng mga anak ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito po pinanguna po natin pong iginagalang, minamahal na Evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Praise the Lord! Magandabay lamang po kayo mga minamahal at hanggang sa matapos ang ating mananagawain. Sabi nga, in every day, there is a blessing, new blessing coming from the Lord. Kaya po mga minamahal, kayo lang po magandabay at tsaka kayo po ilubos sa pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumona Almeda. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved brethren, beloved elders na kasama natin ngayon. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat po ng handang makinig ng pagpapaliwanag sa pagbibigay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Ayon dito sa aklat ng Deuteronomio, Kabanatay 11, talatay 26 hanggang 28, sabi diyan mga minamahal, narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong diringgin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa, kung hindi nyo didinggin
ang mga utos ng Panginoon ng Diyos, kundi kayo'y lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi nyo nangakikilala. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Dito sa talatang ito, mga minamahal, ay bibigyan ang mga anak ng Diyos the choices. Pagpipili. Nasa atin kung gusto natin na tayo pagpalain o tayo ay sumpain, mga minamahal. Amen. At ako'y naniniwala, walang may gusto na tayo sumpain. Ang gusto na natin, mga minamahal, kaya tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon dahil gusto natin na tayo ay pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng gusto ng pagpapala, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang kapag tayo po, mga minamahal, ay pinagpala, eh, siyempre, grabing kagalakan yan. Amen. Pero ang point yan, paano ba tayo pagpalain, mga minamahal? Ang sinasabi ng Biblia, kung ating pong diringgin ang utos ng Diyos, doon tayo pagpapalain. Pero kapag ating susuwayin ang utos ng mahal na Panginoon, doon tayo susumpain siyempre. Amen? So kapag tayo po minamahal na sa atin ang pagpapala, ang sabi diyan, kinakailangan sundin ang utos ng mahal na Panginoon. Pag sinabing utos ng mahal na Panginoon, ang sinasabi ng aklat ng Santiago, mga minamahal. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng aklat ng Santiago, Kabanata 2, talata 10, sabi diyan, sapagkat ang sinumang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. So ibig sabihin, nais na mahal na Panginoon na kapag tayo po'y susunod sa kalooban ng Diyos, wala tayong lalaktawan. Nais na mahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal, ay talagang susundin natin, maging ito man ay sa kabanalan, ito man ay sa pagiging Kristiyano, kung ito man ay pagbibigay, ito man ay pagdalo, o anything. Mga minamahal na dito sa mahal na Panginoon, kinakailangan wala daw tayong pipiliin. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero may mga Kristiyano, mga minamahal, na talagang pagdating sa pagbibigay ay medyo talagang nagkakaroon na tayo ng mga pagdadalawang isip o doubts, mga minamahal. Eh, ang sabi ng mga pastor sa atin, doubt your doubts. Pagdudaan mo yung mga pagdududa. Amen. Dahil kapag tayo po, mga minamahal, ay nanatili sa pagdududa, mga minamahal, sa mga salita ng mahal na Panginoon, we can never show our faith in Him. Yung ating pananampalataya sa Kanya ay paano natin may pakita, mga minamahal. Kaya parating sinasabi sa atin ng ating mahal na Panginoon na talagang tayo daw po ay dapat buong puso na tutupad upang sa ganun, mga minamahal, tayo ay pagpapalain ng Diyos na buhay. Kung titingnan niyo, mga minamahal, mga pinagpala ng mga anak ng Diyos, hindi yan pinagpala dahil nanahimik lang. Hindi yan pinagpala dahil sila po, mga minamahal, ay talagang nandoon na nagtuloy sa pagdududa sa salita ng Diyos. Sila pinagpala dahil pinagtiwalaan nila ang salita ng ating mahal na Panginoon. Na sa kanilang pagbibigay, mga minamahal, na ikasampung bahagi tandong, totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Sabi dito, ating pong basahin muna, mga minamahal, lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito, Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa, sapagat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen? Ang sabi niya, mga Biblia, mga minamahal, di ko po nagsabi niyan. Huwag po kayong masaktan. Amen? Binasa lang po natin, Malakias, Kabanata 3, talata 7, hanggang 9 yun, mga minamahal. Amen? Na kapag hindi natin ibinibigay yung ating kasampung bahagi at mga handog, tayo po ay nagkakasala sa harapan ng Diyos. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, wala namang connection sa kaligtasan sa pagbibigay. Eh talagang meron po, mga minamahal. Sabi nga, lahat ng utos dapat. Totoo, tayo naligtas sa pamagitan ng pananampalataya.
Pero ang pagiging masunurin, mga minamahal, bunga ng ating kaligtasan yan. Na tayo po, mga minamahal, dapat tayo po na walang takot sa pagsunod sa kalooban ng malapayon, sapagat yan ay bunga ng Espiritu Santo na nasa atin. Kung paano tayo nagiging righteous in front of so many people at maging sa mata ng malapayon, yan ay bunga lamang ng pagiging ikaw ay tunay na anak ng Diyos. Pero hanggang sa oras ito, mga minamahal, nagdududa ka, how sure you are na tayo po, mga minamahal, authentic, na talagang tayo na po, mga minamahal, tunay na anak ng Diyos, kung patuloy tayo nagdududa sa harapan ng malapayon. Kung patuloy nating hindi nakikita yung bunga ng banal na Espiritu, mga minamahal, sa atin. Kaya nga, ang sabi diyan, by their fruits, thou shall know them, ang sabi ng Biblia. Kaya ang sabi ng Biblia, kapag ikaw ay totoong Kristiyano, lahat na natitipinggan natin salita, sinusunod natin. Tapos, even sa pagbibigay, even sa kabanalan, dapat tinusunod pa yan ng mga anak ng Diyos. Hindi na magiging issue dapat yan. Dahil yan na ang ating mga buhay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ika-10 bahagi. Pag sinabi ika-10 bahagi, ito yung tinatawag na tithes, 10%. Amen? Of all the blessings, sabi ng Ecclesiastes 5:19, lahat ng mga pagpapala sa tao galing sa mahal na Panginoon. Kristiyano ka man o hindi, pinagpapala ang tao ng mahal na Panginoon. Kaya ang sabi niya, ang utos niya, kunin mo lang ang iyong bahagi. Hindi niya sinabing kunin mo lahat. Bakit? Sapagkat may bahagi ang Diyos sa bawat pagpapala na yan. Ang bahagi ng Diyos ay hindi para tulungan ng Diyos, kundi gamitin yan sa kanyang banal na iglesia. Patuloy na mapamalakay ang salita ng Diyos. Yung mga kababayan natin na di pa nakakakilala, sila ay maabot na salita ng mahal na Panginoon at magkaroon din ng kaligtasan. Meron tayong mga manggagawa, mga inatasan, mga siwa, inatasan ng mga pastor at ibilabas ng pastor para tayo po, mga minamahal, ay pangasiwaan spiritually. At ito po, mga minamahal, ito yung mag-manage nito. Sabi nga ng mga taga-Corinto, Galatia, grabe. Sabi niyan, ipinamamanhik sa amin na aming pangasiwaan ang mga halagang yan. Bakit? Sapagat kapag binigay natin yan at tinanggap yan ng ating mga itinalaga, mga minamahal, na talagang mga siwa sa ating mga minamahal, pag pinalangin yan, tayo'y lubos na pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga, mga minamahal, sabi niya, 10 bahagi yung tithes mo, huwag mo gagalawin yan. Yan ay sa mahal na Panginoon. Pero may tinatawag na handog, mga minamahal. Ano naman yung handog? Sabi ng mga Kristiyano, mala pastor, ang tithes namin ay 10%. Ang handog, magkano? Sabi ng mala pastor, tapatan mo ang iyong tithes. Another 10%. Pinakamababa yan. Pero pwede kang umakyat, taasan. Pwede mong gawing 20%, 30%. Ipaliwanag ko lang, mga minamahal, kung ikaw ay 10%, amen? For example, tumanggap ka ng 1,000. Ang gagawin mo, ika-10 bahagi, automatic yan, 10% yan is 100. Yung ika-10 bahagi, yung handog mo, mga minamahal, di ba pinakamababa is another 100. So 100 plus 100, kaya mayroong 200 na pagbibigay kapag 1,000 ang natanggap natin. Pero may mga Kristiyanong sabi nila, ay, gusto ko pagpalain mga Panginoon. Gusto ko yung aking handog gagawin kong 30%. Amen. Pag gano'n, mga minamahal, sinabi mo 30% ang handog, tapos merong 10%, nandun pa rin yung tithes. So 30 plus 10 is 40% giving ang isang Kristiyanong gano'n. So pag 1,000 natanggap mo times 0.4, at yan, mga minamahal, alam natin mga 400 yung mga minamahal. Ibig sabihin, ganun lang kasimpleng pagkukwenta natin. Pero paano kapag tayo po, mga minamahal, tumanggap ng 100 times 0.2 uli, pinakamababa. Amen? Kapag ikaw tumanggap ng 10 piso, times 0.2 uli, pinakamababa yun. Pero kapag ikaw tumanggap ng 1 million times 0.2, huwag mo kukwentahin yung 200,000, mga minamahal. Malaki na yan, brother. Malaki naman ang pagpapalang tinanggap mo. Amen? Amen, totoo yun, mga minamahal. Tinan mo, maiwan sa iyo ang 800,000 pag may 1 million ka. Gano'n ka pinagpala. Pero ang sabi niya, kapag pinagpala ka lubos, huwag mong kukunin ang para sa Diyos. Give unto Caesar what is due Caesar. Give unto God what is due our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, yung malakas sa palakpak para sa Diyos na buhay. Eto, kapag ating na-identify na yan, anong gagawin ng mga anak ng Diyos? Sabi ng talatang 10, dalhin ninyo ang buong ika-10 bahagi sa kamalig
upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong gagawin? Dadalhin. Kung ikaw ay mayroong pinakamalapit na banal na gawain, pumunta ka. Hindi po pwedeng makakarating ang iyong kasamang bahagi tandog, pero ikaw ay hindi nakakarating. Except of course, doon sa mga kapatid natin na talagang nasa malalayong lugar, walang banal na gawain, kaya ang ginagawa nila, ipinapadala na lamang nila through money transfer. Amen? Dahil walang gawain eh. Saka nila, sila po mga minamahal ay nasa sa Facebook, viewing. Amen? Pero kung ikaw ay nandito lang sa gilid-gilid, within land trip, mga minamahal, ay wag mong ipagkait yung chance na makipagkausap o makipagniig, makipagkita sa ating mahal na Panginoon. Sunday is our date with God. Wednesday is another date with God. And Friday is another date with God. Sa mga araw na yan, na banal na gawain para makumpleto ang 24 hours, one day na sinasabi ng mga pastor. Sabi ng Biblia, give God a day of rest. One day para sa mga Panginoon. Yan, kumpleto mo dapat yan. Maglingkod ka dyan. Talagang i-devote mo ang serbisyo yan. Pupunta ka sa templo na mahal na Panginoon. Kaya tayo pupunta sa banal na gawain. Amen. At yan, mga minamahal, dadalhin mo ang iyong ikasampung bahagi at handog. Anong sinabi pa, mga minamahal? Sabi diyan, aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa, ni malalagasan man ang bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng dinaanan ng bagyong napakalakas, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yan, mga minamahal. Amen? Pero bakit tayo po, mga minamahal, ay talagang sitting pretty masyado? Sabi nga ng ating beloved elder, kumusta ang bagyo? Sabi, ewan ko nga, hindi ko naramdaman eh. Pero pagising ko kanina, kinabukasan, nakita ko ang daming natumba. Ang daming natumbang mga punong saging. Yung aking 3 punong saging nandun may bunga, pero ni isa walang natumba. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Pinag-iingatan ng Diyos. Sasawayin ng Diyos ang mga mananakmal. Yung aking mga kaibigan sa Bulacan, pumunta sila sa akin after the typhoon. Ang sabi nila, millions ang nasira sa kanilang halamanan. Amen? Nung ako, mga minamahal, ako, aburido rin ako dahil meron tinarim dun sa aming maliit na farm. Talagang, sabi ko, malaki rin ang talagang mawawala dahil sa bagyong paparating napakalakas. Amen? Kaya sabi ko na lang, sige na lang, bahala man na Panginoon, mag-ingat yan. Kinabukasan, mga minamahal, after the typhoon, tinext ko yung aking kasamahan doon. Sabi niya, walang natumba maski na isang halaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe, yung hindi Kristiyano yung mga yon, hindi sabi na nakasabi ng praise God, gumanon sila, mga minamahal. Totoo nga ang salita ng mahal na Panginoon, na kapag nagtatapat ang mga anak ng Diyos, walang mananakmal na sisira sa iyong mga halamanan, sa iyong mga ari-arian. Pinag-iingatan yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nung kaibigan ko kanina, mga minamahal, kinikwento ko sa kanya. Sabi niya sa akin, dahil yung farm niya, ubos talaga. Sabi niya, I don't know kung anong meron ka. Bakit? Even yung palya daw, yung ampalaya. Di ba, napakasimple noon. Kapag hangin talagang sira yan. Pero ni isang bulaklak, sabi nga mga minamahal, even yung kalamansi, isang bulaklak, walang nahulog sa kalakas ng hangin na yon. Grabe, mag-ingat ang mahal na Panginoon. Anong kailangan lang? Magtapat ka sa kalooban ng mahal na Panginoon. Magtapat ka sa pagbibigay dahil ang Diyos hindi kailanman nagsinungaling. Totoo siya sa kanyang mga pangako. Ang kailangan mo lang, kapatid ko, paano kami pinagpala, gawin mo rin. At tiyak tayo po, mga minamahal, ay lubos sa pagpapalain. Bakit? Sabi ng Biblia, God is not a respecter of person. Lahat tayo po, mga minamahal, ay mahal ng ating Diyos na buhay. Ang kailangan lang, tayo sumunod. Matuto tayong sumunod upang mabuksan yung dungawan sa langit at ihulog sa atin ang pagpapalang walang sapat na silid
nakalalagyan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hawakan na po natin mga minamahal, yung ating may kasabong bahagi at mga handog, at ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman. Praise the Lord.